Magandang araw, Sir Casper. Bigyang pansin niyo naman po ang liham kong ito. Oras na mabasa mo. Asahan mong tahimik akong nakikinig nito. Matagal ko nang pinag-isipang ipadala rin ito sa iyong channel. Hinimay-himay ko muna bawat detalye para naman may maintindihan rin ang iyong mga tagapakinig sa YouTube channel mong ito. Ako nga po pala si Mara. 45 anyos na sa kasalukuyan. Tubong isla at doon na ako lumaki. Tubo na, doon pa lumaki. Kaya nang magdalaga ako ay sing-itim din ng mga aita. Pero maganda ako. Maging ang pangangatawan ko ay masasabi kong perpektong hugis ito. Hindi yan pagmamayabang o pagbubuhat ng sariling bangko. Nagiging proud lang ako sa sarili. Hindi ko rin naman ikinakahiya na sobrang itim ko. Dahil noong mapunta ako sa lungsod, napagtanto kong mas maputi pa pala ako kaysa sa mga taga-lungsod. Oo nga po pala mga kaswang, naranasan niyo na bang habang nakahiga ay ramdam niyong may nakatitig sa inyo? Naranasan niyo na bang habang natutulog ay bigla na lamang kayong nagigising dahil parang may nakamata sa iyo? At hindi mo maipaliwanag ang pakiramdam. Pakiwari mo ay sobrang bigat ng iyong katawan, pati ulo. Ganito ang naranasan ko noong mapunta ako ng Ilocos. Isang tricycle driver si Pane, ang aking naging asawa. Siya ang laging nasasakyan ko mula sa bahay ng amo, papunta sa bakery. Noong nagtatrabaho pa lang ako ng kasambahay sa nasabing lugar. Isa akong may bahay ngayon na nakadepende at umaasa na lang sa asawa. Malalaki na ang aming mga anak ngayon. Ngunit ayaw pa ni Pani na pagtrabahuin ako dahil ang gusto niya ay alagaan ko lang siya pagdating niya. Pagsilbihan sa umaga at pagdating niya sa hapon. Sobrang siloso rin ni Pani at ayaw niyang may ibang lalaki na tumitingin sa akin. Minsan, nakakainis rin ngunit wala akong magawa dahil iyon talaga ang ugali niya. Nasanay na lang din ako sa itinagal-tagal na ng aming pagsasama. Panganay pa lang naman ang aking ipinagbubuntis. 5 buwan pa lamang ang aking tiyan noon. At dahil nasa loob lang naman ako lagi ng bahay, kahilig kong maghubad ng damit, lalo na sa tanghaling tapat. Kaya madalas nakabara lang ako at maiksing cotton short. Nakalak naman ang pintuan at mag-isa lang talaga ako sa loob. Si Pani kasi uuwi lang para kumain. Tapos balik na kaagad sa kanyang trabaho. Kapag buntis pa naman ay sobrang init ng katawan. Ngunit minsan sa pagtulog ko sa katanghaliang tapat ay magigising na lamang ako dahil sa tila may nakamasid sa akin. Magigising ako dahil sa sobrang sakit ng tiyan at paninigas nito. May minsang umuuwi si Pane at nadadatnan akong nakahubad. Nalumukot ang mukha nito na dinaig pang natalo sa sabong. Anong ginawa niyo ni Cardo? Bakit siya galing dito? Nakahubad ka pa talaga? Mga katanungan nito na nagpagulat sa akin. Kaloka ka naman Pani, sinong Cardo? Alam mo naman na lagi na talaga akong nakahubad, hindi ba? Kiinit kaya dito sa loob. Buti sana kung may ventilador tayo, iwala din naman. Reklamo ko. Tinignan pa ako nito mula ulo hanggang paa. Mas lalong uminit ang ulo. Kaya hindi ko na napigilang paliparin ang aking kamay. Dumapo iyon sa kanyang muka. Huwag mo akong ginaganyan ha. Pani, hindi ako magdadalawang isip na hiwalayan ka kung ganyan ka lang din. Inis na wika ko. Tila nahimasmasan rin naman ito. Kaya mabilis na humingi ng sorry. Niyakap-yakap ako nito at sinusuyap. Ano ba kasing ginawa ng Cardo na iyon at pulang-pula ang mga mata at pawis na pawis? Sambit nito.
Baka sa ibang lugar galing iyon. Inakala mo lang na dito. Wika ko. Hindi, dito talaga galing yon. Kitang kita ko. Giit nito. Hindi na ako umimik pa. Kapag pinatulan ko na naman baka sabihin pang guilty ako. Simula ng unang araw na naramdaman kong may sumisilip sa akin tuwing tulog ako, ay kahit sa gabi ay ramdam ko pa rin na may nakasilip sa akin. O kung minsan, bigla na lang akong magising at makaramdam ng pagkaasiwa na hindi ko alam. Minsan parang may bulong akong naririnig na nakakakilabot. Kaya ginigising ko na ang aking asawa kapag ganoon. Pani, gumising ka. Tawag ko sa aking asawa. Bakit? Malalim na ang gabi. Gising ka pa rin. Tanong nito. Pani, may tao yata sa labas. Wika ko. Natahimik ito at inikot ang kanyang paningin. Lumang lawanit ang aming dingding at may mga porsyon na may butas at hindi pumasok sa aking utak na posible palang may nakasilip doon. Sandali Mara, isarado mo ang pinto at lalabas ako. Wika nito at kinuha na ang kanyang itak at maingat na binuksan ang pinto. Isinara ko rin pabalik iyon at kinandado ayon sa kanyang bilin. Umikot ito sa likod ng bahay at dinig ko ang malutong nitong mura. Lintik kang aswang ka! Sigaw nito. At bigla na lang may bumagsak sa aming bakuran. Ilang sandali pa ay may kahabulan na ito. Kinabahan din ako dahil wala akong ideya kung ano ang kanyang naging kalaban. Kung magnanakaw ba o manyakis, hindi ko alam kaya nag-alala ako ng sobra. Iyon pala ay nakipaghabulan siya sa aswang na paiba-iba ang anyo at ilang beses pa siyang nilinlang. Nang habulin niya raw ito ay bigla na lamang naging aso. Tapos bigla na lang din mawawala sa kanyang paningin at huni na naman ng wakwak ang kanyang maririnig. Malayo na siya sa bahay nang maalala niyang mag-isa lang akong naiwan. Wala siyang magawa kundi ang bumalik sa aming bahay. Sa pag-aalalang may kasama pa itong ibang nilalang na naiwan. At ako ang pagdidiskitahan. Pani, nag-aalala ako sa iyo. Saan ka ba nakarating at ang tagal mong nakabalik? Reklamo ko. Hinabol ko ang aswang. Simula nito. Aswang? Hindi makapaniwalang sambit ko pabalik. Oo, may aswang na naninilip sa likod ng bahay natin. Kwento pa rin ito. Dahil doon ay tinakpan na niya kinabukasan din ang mga butas ng dingding namin. Duda ako ng mga panahong nararamdaman kong may nakatunghay sa akin. Sigurado akong ang aswang na iyon talaga ang may gawa. Nakikita mo ba kung anong itsura ng aswang, Pani? Makikilala mo ba? Tanong ko sa aking asawa. Hindi. Sobrang pangit ang mukha eh. At ang itim na nagbabaga ang mga mata. Pero ayon sa anyo, ay parang lalaki naman ang aswang na iyon. Kwento pa ng aking asawa. Kaya ikaw, huwag kang lalabas ng bahay hanggat hindi ako kasama. Lalo na sa hapon o gabi. Marami talagang nilalang ng dilim na naglipana sa lugar na ito. Iniingatan kitang huwag maengkanto. Ngunit pati yata ang aswang na iyon ay may lihim na pagnanasa sa iyo. Dagdag na wika ni Pani. Nabatukan ko ito sa pag-aakalang nagbibiro ito. Sino naman kasing loko ang magkakagusto o magpapantasya sa babaeng alabutete na sa laki ng tiyan. Kinabukasan doon, maagang nagising si Pani. Inayos niya lahat ng mga dingding na may butas na maliliit. Hindi rin niya mapagtanto kung bakit. Maraming maliliit na butas doon gayong
wala namang may maliliit na bata sa aming compound. Ang mga kapatid niya ay may mga kasama na rin sa buhay. Ngunit wala naman ang mga itong anak din. Wala din naman sigurong tao na may tamang pag-iisip ang bubutasan iyon ng walang masamang intensyon. Kapatirang Pani, inaayos mo pa pala ang dingding mo dyan sa likod? Tanong nang bigla na lamang sumipot sa aming harapan na si Cardo. Hindi man lang namin alam kung saan ito galing. Oo, kapatirang Cardo. Saan ka naman galing at bigla-bigla ka na lang sumisipot sa kung saan? Tanong ng aking asawa. Yung tandang ko kasi, hinahanap ko baka nagawi dito. Dahilan nito. Halatang balisa at tila wala pang tulog dahil sa malalim at namumulang mga mata. Nako, hindi yata nagawi dito at wala naman akong nakitang tandang na naligaw rito. Maliban sa akin na nakatali dyan sa aking harapan ng bahay. Sagot ng aking asawa. Nang magpaalam na ito ay sinundan pa ito ng titig ni Pani. Hanggang sa tuluyan na ito mawala sa aming paningin. Oh, bakit? Takang tanong ko sa naging reaksyon niya. Hindi kasi. Pansin ko lang sa kwarto na iyan. Simula noong umuwi galing ng lungsod ay lagi na lang parang wala sa sarili. Ang ipinagtataka ko pa isang beses, malinaw kong nakikita na nakasunod lang siya sa akin galing tindahan. Katanghali ang tapat noon. Pero pagliko ko sa may kanto, ando na siya, mas nauna sa akin ng halos 100 metro. At nang balikan ko ang kanto kung saan ko siya namataan, wala siya. At paglingon ko kung saan siya naglalakad, wala na rin siya. Mahabang kwento ng aking asawa. Baka namamalikmata ka lang, pinaglalaruan ka ng paligid. Wika ko. Hindi. Kausap ko pa siya sa tindahan. Pareho kami ng bibilhin. Pagkain ng aming tandang kaya imposibleng nagkamali ako. Paninindigan ito. Bigla akong napaisip. Kung hindi iyon guni-guni lang, baka may kakaibang katauhan ang taong iyan. Hindi kaya at aswang ang taong iyon, Pani? Tanong ko sa kanya. Tahimik lang siya at tila ba may malalim pang iniisip. Matapos siyang pagtatakpan ang dingding ay pumunta na ito sa kanyang pwesto, dala ang kanyang padyak. Balik na naman akong mag-isa sa loob ng bahay. Gaya ng bili ng aking asawa, sinisiguro kong laging nakakandado ang pintuan matapos kong gawin ang mga gawaing bahay sa labas at bago mamahinga. 10:00 pa lang ng umaga ay antok na ako. Ganyan daw kasi talaga kapag buntis. Pero sinisigurado ko din naman na nag-i-exercise ako sa umaga bago magkulong ng bahay. Gustuhin ko man na manood lang ng telebisyon ay hindi ko kayang pigilan ang pagbigat ng mga talukap ng aking mga mata. Para akong dinuduyan hanggang sa tuluyan na akong makatulog. Matagal-tagal na rin yata akong nakatulog nang bigla na lamang akong tila dinaganan ng kung anong mabigat na bagay. Na maging ang paghinga ko ay parang pinipigilan din. Pinilit kong maimulat ang aking mga mata kahit sobrang bigat. Ang alam ko kasi ay mag-isa lang ako, kaya walang ibang may tutulong sa akin. Sinubukan kong sumigaw upang marinig ng ibang hipag at bayaw ko na nasa kalapit bahay lang din naman namin. Subalit walang may namutawang tinig mula sa aking mga bibig. Umiiyak na ako sa pagod. Ramdam ko ang panunuyot ng aking lalamunan. Tagaktak na rin ang aking mga pawis at mas lalo pa yung naging mainit dahil sa nilalang na pakiramdam ko ay nakadagan pa rin sa akin. Sumasakit at tumitigas ang aking tiyan. Ramdam kong nai-stress na rin ang aking anak sa loob dahil sa pagwawala ko at pag-i-effort na makawala sa
Sumapang iyon. Dahil alam ko naman na parte lamang iyon ng aking panaginip. Wala na akong ibang ginawa pa kundi ang manalangin na lang. Kailangan ko pa rin makasurvive para sa anak. Kung hindi ko iyon kakayanin ay paniguradong mawawala ang sangkol sa aking sinapupunan. Kasama ko. At hindi ko iyon mapapayagan na mangyari. Hanggang sa narinig ko na ang boses ng aking asawa na tila ba may sinasaway. Narinig ko pa ang pangalan ng Cardo. At narinig ko rin ang boses nito na tila ba nasa ilalim ng aming mahabang silong. Putek! Anong ginagawa mo riyan, kapatirang Cardo? Abay, ikaw siguro ang naninilip sa asawa ko, ano? Tanong ni Pane dito. Malinaw ko itong naririnig kahit pa tulog na tulog ang aking diwa. Hindi. Tinataboy ko lang ang aking tandang na sumuong dito sa inyong silong. Dinig kong dahilan ng kanyang kaibigan. Umalis ka riyan. Hindi na ako naniniwala sa iyo. Kanina ka pa. Puro katandang. Tatadya ka na kita dyan eh. Napipikong wika ng aking asawa. Ilang sandali pa ay narinig ko na itong kumatok ng pinto. Tsaka pa ako nagising ngunit pagod na pagod ang aking katawan. Pane, umuwi ka? Wika ko. Kaya pala mabigat talaga ang loob ko at gustong gusto nang umuwi. May masamang balak talaga sa iyo at sa bata natin ang Kardong na yan. Wika nito. Narinig yata kitang kausap ang taong iyon kanina. Hindi lang ako magising. Ewan ko din kung bakit. Basta galing ako sa bangungot at ang bigat kaya kanina ng buong katawan ko. Para akong mamamatay na. Kung hindi ka nga yata dumating ay malamang hindi pa ako magigising mula sa masamang bangungot na iyon. Mahabang litanya ko. Kailangan na talaga nating magkabit ng maraming bawang sa lahat ng parte ng bahay. Napaka-agresibo na ni Cardo at maging sa katanghalian ay nang aatake pa. Wika nito. Kaagad nga itong namili ng maraming bawang. Kinabitan na halos lahat ng sulok ng aming bahay at hindi na ito nagpapagabi pa ng uwi. Lagi na rin itong umuwi sa katanghaliang tapat. Nag-aalala ito at tila na kumpirma na talaga niyang isang aswang ang kanyang dating kaibigan na kasamahan sa construction. Dati naman daw hindi ganoon ang mga galaw ng Cardo na iyon. Nag-iba lang ang lahat ng makapagtrabaho sa ibang lugar. Nang gabing iyon ay kay aga naming nagkaroon ng panauhin. Mabangis at paikot-ikot sa bahay ang tiktek at halatang galit na galit batay sa huni nito. Marahil ay dahil hindi na ito makakapanilip. Hindi na ito makakalapit pa sa bahay dahil sa inilagay ni Pane na pangontra. At alam naming si Cardo ang aswang na iyon. Dito ka lang sa loob, Mara. Huwag na huwag kang lumabas kahit anong mangyari. Malalaman natin matapos ang gabi na ito kung ito na nga ba ang aswang na kaibigan ko. Uwi ka nito at mabilis nang lumabas. Kaagad ko rin kinandado ang pintuan. Mag-ingat ka pa, Ania. Para sa aming mag-iina mo. Bilin ko rito. Oo naman, Mara. Alam kong kailangan niyo pa ako ng magiging anak natin. Kaya huwag kang mag-alala. Uwi ka nito. Nang nasa bakuran na ito ay narinig kong napamura si Pane. Linti ka, Cardo. Parang wala tayong pinagsamahan noon ah. Naiingkit ka ba dahil wala kang asawa? Galit na tanong ni Pane sa kung sino man. Yung mga hipag at bayaw ko sa kabilang bahay, kahit ganoon kaingay ang mga aso ay wala ang mga itong pakialam. Napakalakas pa rin ang volume ng TV. Animoy mga bingi. Ilang sandali pa ay narinig ko ng tila may hinahampas sa hangin ng aking asawa. Alam kong ang nilalang na iyon. Bukas, malalaman ko kung sino ka. Sigaw ng aking asawa matapos ang pakikipagbuno dito.
10 minutos pa ang nakalipas nang natahimik na sa labas. Maging si Pane ay tahimik na rin. Nang kumatok ito sa pintuan ay kaagad kong pinagbuksan. "Anong nangyari?" tanong ko kaagad. Sinabi niyang nataga niya ang aswang at malalaman niya kung sino ito dahil bukas na bukas rin ay pupuntahan niya ito sa mismong bahay nito. Kinabukasan nga ay pinuntahan niya ang bahay ni Cardo. Ngunit ang sabi ng ina nito ay wala na raw ang anak na binata dahil maaga itong bumiyahe patungong lungsod. Sinundo raw ng kapatid nito dahil may naghihintay na trabaho. Subalit hindi naniniwalay si Pane dahil nakita niya ang suot na pantalon ni Cardo kahapon. Punong-puno ito ng dugo. At halatang kagabi lang nadagtaan. Batay sa tekstura ng mantsa. Napailing na lamang si Pane. Kumpirmado, aswang na nga ang kanyang kaibigan. Lumipas ang mga panahon, wala na ang Cardong nagpakita sa aming lugar at magpasa hanggang ngayon ay hindi na ito bumalik pa. Nairaos naman ang aking panganay noon at sa awa ng Diyos ay normal naman ito. Hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng subaybay ngayon. Muli po, ako po pala si Mara ng taga Ilocos na. Ingat mga nagdoble. Isang taong kinulang sa edukasyon si Boy. Kaya ang trabaho ay laging tinatawag na remedyo general. Kasi walang permanente. Kung kailan lang maswerte na matawag para may maibuhay sa kanyang sarili. Kaya ayaw niyang maging malapit sa mga babae. Kapag nagkataon na may matipuhan siya, ay ano naman ang ibubuhay niya rito. Sa sarili pa nga lang ay kulang na ang kanyang kita. Paano pa kaya kapag maghahanap pa siya ng papasanin sa buhay? Hindi, para lang siyang kumuha ng bato at kusang ipinukpok sa kanyang ulo. Biglang kinalampag ang kanyang pintuan. Paniguradong ang kaibigan niyang si Anton na naman. Kagaya niyang remedyo general rin ang trabaho. Kusa din nitong binuksan ang kanyang pintuan. Naabutan pa siya nitong nakadapa sa kanyang kamang yari sa kawayan. "Boy, may racket tayo mamaya. Sama ka?" tanong ng kanyang kaibigan na si Anton. "Oo naman, racket na yan eh. Tsaka ilang araw na tayong tambay. Yung utang ko kay Aling Magda, isang buong kwaderno na." Litanya ni Boy. "Abay, tamang-tama. Malaki ang kikitain natin dito." Wika ni Anton. Biglang nagduda si Boy sa trabahong sinasabi ng kaibigan. "Baka illegal yan ha. Pasa ko dyan. Ayaw kong makulong. Okay na akong baon sa utang dito sa labas. Huwag lang sa loob ng rehas." Wika niya rito. "Hindi, kalma lang. Basta magugustuhan mo ang trabaho na to. Dahil tiba-tiba ka rito." Nakangsing kwento pa ni Anton. Gusto mang tanungin muli ni Boy ang kaibigan ay hindi na rin lang niya tinuloy. Ganoon din yon. Sasabihin lang na tsaka na. Kaya hinintay na lang din niya ang mismong oras na sinasabi nito. Takang-taka pa siya nang makitang bihis na bihis talaga ito at bakat ang mga maskulo sa dibdib at balikat nito. Maskulado kasi ang kanyang kaibigan gaya niya. Minsan kasi ang trabaho nila ay hauling ng sako-sakong bigas na pag-ahari ng incheck. Mula sa bodega ay ikakarga ito sa sasakyan para i-deliver. Papakyawin nilang dalawa iyon. "Boy, dalian mo na. Bakit para kang nakakita ng artista?" Nakangisip ang tanong nito. Napailing na lamang si Boy. "Anong klaseng damit yan? Wala ka namang damit na tatama sa pangangatawan mo. Kasi ang pangit tignan."
Pati yung partner in crime mo sa baba, parang nahihirapan na ring huminga. Reklamo ni Boy sa kaibigan. Halika na, ang dami mong satsat. Hanap natin ay pera kaya hindi tayo dapat nag-iinarte. Matigas na wika nito. Kaya wala na nga siyang reaksyon. Tahimik na lamang siya at baka mawala ng mood ang kanyang kaibigan. Sunod-sunuran lang siya dito kung saan siya dadalhin nito dahil wala siyang kaide-ideya. Sa isang gusali sila pumasok. Umakyat sila sa ikatlong palapag dahil doon sila pinaghintay. Wala sa utak ni Boy na pagmamacho dancer ang gagawin niya sa gabing iyon. Napanganga siya nang makita ang iba pang kasamahan. Agad niyang nilapitan si Anton. Pusang gala naman, Anton. Anong klaseng remedyo general ito? Ayoko nito. Ang bastos nito ha. Galit na wika ni Boy. Anong bastos dito? Sasayaw lang tayo sa harap ng mga matanda at balong babae. Tapos malaking pera na. Lalo na kung may tip dahil nagandahan sa iyong performance. Nako, sinasabi ko sa iyo. Punit ka agad ang sinasabi mong isang kwadernong utang. Wika ni Anton. Hindi mo naman sinabi ka agad na ganitong trabaho pala. Hindi sana hindi na lang ako sumama. Galit na angil ni Boy. Kung hindi kita sinama rito, hindi ka makakabayad ng iyong utang na sobrang haba na. Pasalamat ka nga dapat sa akin dahil binigyan kita ng pagkakakitaan. Sige, umuwi ka ngayon. Tignan natin kung may magbigay pa sa iyo ng sahod at tip na aabot ng 1,000 agad sa loob ng isang buong gabi. Mahabang litanya ng kaibigan. 1,000 pala, bakit di mo naman kaagad sinabi? Di syempre payag ako noon. Alam mo namang walang-wala tayo ngayon. Sagot ni Boy. Kaya nga sanayin mo kasi kapag masanay ka na dito, hindi na ito magiging remedyo general para sa iyo at sa akin. Wika ni Anton. Oo naman, ako pa ba madali lang naman gawin yan eh. Pagmamayabang na kaagad nito. Ganyan dapat. Kahit ano basta pera, huwag na tayong magreklamo. Hindi tayo makukulong dito. Wika pa ni Anton. Unang sabak ay nahihirapan pa ito sa kanyang paggiling dahil sobrang tigas ng katawan. Kahit inang ensayo ng kanilang manager ay hindi nito makuha kaagad. Ngunit kalaunan ay nasanay rin. Ang dating trabaho na remedyo general ay nagiging regular. Unti-unting nakapag-ipon na ipaayos ang kanyang lumang bahay hanggang sa may makilala itong babae. Mabait at napaka-inosenteng babae si Helen. Kaya kaagad nahulog ang loob niya rito. Galing pa itong probinsya. Sa loob ng maikling panahon ng pagkakakilala nila sa isa't isa ay nagkapalagayan kaagad ang loob. Hanggang sa kanya nang ibinahay ang dalaga. Wala man lang itong kaalam-alam sa kanyang trabaho. Kapag tinatanong siya nito kung anong klaseng trabaho ba ang mayroon siya ay nagsisinungaling siya sa babae. Ang sabi niya ay isang bartender siya. Napaniwala naman kaagad nito ang kinakasama. Hanggang sa isang gabi ay kinausap ni Boy ang kanilang amo. May isa daw matandang byuda na gustong-gusto ay sayawan niya at malaki ang offer na bayad. Kaagad na pumayag si Boy dahil isang beses lang naman daw ito sa isang buwan na kliyente. Tuwang-tuwa ang matanda sa tansya ni Boy ay nasa 60 na ang edad. Puno ng perlas na itim ang lihim. Maging ang singsing at hikaw nito ay perlas na itim din. Itim ang buong damit. Itim ang lipstick at itim ang eyebrows. Nawiwerduhan tuloy si Boy sa babae na parang black lady na sosyal ang dating. Mabuti at ikaw nga ang ipinadala nila sa akin para aliwin ako.
Nakangising wika ng matanda. Opo madam. Dito pa ako itinuro. Sasayaw na po ba ako madam? Tanong niya sa matanda. No. No. Getting to know each other muna tayo. Ako si Doña Juana. At ikaw si Boy, hindi ba? Tanong nito. Kaya napaawang ang bibig ni Boy. Naku, kilala niyo po ako madam. Doña Juana. Nakakataba ng puso po iyon. Nakangising wika ni Boy. Oo naman. Tinanong ko sa mga koronang gusaling ito. Ano Boy? May karelasyon ka na ba? Tanong ng matanda. Nagulat rin si Boy sa kanyang isinagot. Ay, wala po Doña Juana. Medyo nabaliukan pa siya nang sabihin iyon. Sobrang bilis niyang sumagot na kalimutan niya ang dalagang karelasyon at ibinabahay niya. Nakaramdam siya ng kaunting guilty pero sa isipan niya ay hindi naman siya mangangaliwa. Baka lang kasi ma-offend ang matanda kapag sabihin niya na may kinakasama siya. Sobrang laking tip nga ang ibinigay ng matanda. Sobrang saya ni Boy. Kaagad niyang ipinasyal ang kinakasama. Binilhan ng mga gusto nitong bagay at kung ano-ano pa. Sobrang saya ni Ellen dahil unang beses na may lalaking tila ginawa na siyang prinsesa at halos lahat ng gusto niya ay binibili nito. Ilang beses na nangyari ang ganoong bagay. Hanggang sa hindi na nakontento ang matanda na aaliwin lang siya nito sa pagsasayaw. Gusto niya itong maging karelasyon. Sa takot na mawala ng malaking bigay na pera mula sa matanda ay pumayag si Boy na makipagrelasyon dito. Total ay para din naman kay Ellen lahat ng kanyang sakripisyo at para sa magiging anak nila na nakapunla na at magtatatlong buwan na sa tiyan ni Ellen. Kinakailangan na rin niyang mag-ipon dahil plano na niyang pakasalan ang kinakasama. Ayaw niyang lumabas ang bata na hindi pa naging legal ang pagsasama nilang dalawa ni Ellen at ang pera ng matandang si Doña Juana ang makakatulong sa planong iyon ni Boy. Masayang naglalakad sa mall ang dalawa, si Boy at Ellen. Umaatake na naman ang cravings ni Buntis at gusto niya ay sa fast food chain kumain. Sobrang sweet ng dalawa na kahit maraming tao ay nagyayakapan at nagsusubuan. At lahat ng iyon ay hindi nakaligtas sa mga mata ni Doña Juana. Hindi man lang ito napansin ni Boy sa isang sulok. Nang gagalaiti sa galit ang matanda, napagtanto niyang niloloko siya ng lalaki. May kinakasama ito at buntis na, kaya nanginig sa galit ang matanda. Kaya pala ayaw nitong pumayag na madala silang magkikita dahil niloko siya nito. Masayang masaya si Ellen pagdating ng kanilang bahay. Busog na busog siya at may pa-take out pa ang kanyang mahal para sa kanilang baby. Aalis na naman kasi itong papuntang trabaho at kailangan na naman silang iwanan nito. Tanging kausap niya kapag mag-isa ay ang maliit na baby sa loob ng kanyang tiyan. Huwag kang lumabas ng bahay gaya ng bilin ko sa iyo, mahal ha. Huwag kang lumabas ng bahay gaya ng bilin ko sa iyo, mahal ha, kapag gabi na. Kapag may kakatok o ano, hindi ako yon. Kung hihingi ng tulong o ano, huwag mong pansinin. Marami na talagang mapanlin lang ngayon. Habili ni Boy bago tuluyang umalis. Habang sakay ng jeep ay hindi alam ni Boy kung bakit hindi mapigilan ang pagtambol ng kanyang dibdib. Sobrang kinakabahan siya na hindi niya maintindihan. Pagdating ng gusali kung saan sila madalas nagkikita ni Doña Juana, ay nakasalubong niya si Anton. May kasama itong matanda at malamang ay balak na mga itong mag-check out. Kinindatan pa ito ni Anton si Boy. Wari ay sinasabi sa mga mata nito na tiba-tiba na naman totoo. Napailing na lamang si Boy. Napaka-agresibo talaga ng kanyang kaibigan
walang pili. Pagdating niya sa kwarto na laging naka-reserve para sa kanila ng Donya, ay naabutan niya itong nakatalikod sa pinto. Nakaharap sa kristal na bintana, nakatingin sa mga ilaw na nasa labas. "Kanina ka pa rito?" Malumanay na tanong niya sa matanda, ngunit hindi ito sumagot. Ni hindi nga ito ginawang lumingon sa kanyang kinaroroonan. "Juana, dear, bakit para yatang hindi mo ako naririnig?" Lambing pa niya rito, kaya napaharap na ito sa kanya. Halos mapatalon pa siya sa gulat nang makita ang napakpangit na mukha nito. Kinuha nito ang suot na sombrerong itim, kaya lumantad na rin ang magulong buhok nito. Ang haba ng mga pangil, ang noo ay mga punong kulubot ay biglang nagsilakihan. Ang mga kuko nito ay sobrang haba. Ang gilagid ay tila nabubulok o naaagnas. "Walang hiya ka. Niloko mo ako. Ang sabi mo ay wala kang karelasyon, pero may nabuntis kang babae. Manloloko ka." Galit na bulyaw nito, at nilundagan na siya nito kaya mabilis siyang umilag. Ngumisi ito at inilabas ang napakahaba at kulay itim na dila. "Ang mga katulad mong manloloko ay hindi na dapat binubuhay," wika nito, at lulundagan siyang muli kaya mabilis niya itong sinipa. Nakalmot nito ang kanyang paa ngunit swerteng may pantalon, kaya napunit lang ito, ngunit hindi na siya nasugatan. "Sandali doon niya, Juana. Magpaliwanag ako." Awat niya rito, ngunit galit na galit ito at gusto talaga na sugurin siya, kaya wala na siyang magagawa kundi ang dumepensa. Bawat atake nito ay dumedepensa siya. Mabuti na lang rin at may kalakihan ang kanyang katawan at maliit na babae lang itong si Doña Juana. Inatake siya nito na hindi niya napagandaan, kaya nasugatan siya sa leeg. Sobrang tulis din kasi talaga ng kuko nito, kaya napangiwi siya sa sobrang hapdi nito. Nang tila manghina na siya ay naisip niyang tumakas. Hindi na talaga patatalo ang aswang. Nang lumabas siya ay wala nang halos tao ang hallway. Kasi gabing-gabi na, kaya natatakot siya baka sundan pa rin siya ng aswang. Hindi nga siya nagkamali dahil nag-anyong ipon ito at nasa kanyang uluhan. Binilisan niyang tumakbo pababa para makapag-abang ng taksi. Mabuti na lang at maswerte na may nag-aabang sa harap ng pintuan ng building. Kaagad siyang nagpatid sa kanilang bahay. Hindi niya naisip na baka nakabuntot ang nasabing aswang. Labis ang kanyang pagsisisi sa mga sandaling iyon, kung bakit ang bilis niyang nakuha sa malalaking offer nito. Pagdating sa bahay ay tinawag niya ng tinawag si Ellen. Ngunit saktong pagbukas ni Ellen ang biglang sugurin ng itim na ibon ang buntis. Kaya mabilis itong binalak hulihin ni Boy. Naisipan niyang takot ito sa asin kaya kagad niya itong sinabuyan. Nag-alampuhit nga sa sakit kaya ang bilis na inalalayan ni Boy si Ellen. "Anong nilalang yan, mahal?" Nagtatakang tanong ni Ellen. "Aswang yan. Kaya lumayo ka. Pasok ka na sa kwarto," utos ni Boy. Ngunit napatulala lang si Ellen nang maging anyong tao ito. "Alam mo bang niloloko tayo parehas ng lalaking iyan? Ginawa niya tayong barbecue," litanya ni Doña Juana. Nagalit si Ellen sa magkasunod na revelasyon. Una, ang ibon ay naging matandang babae. Pangalawa ay sinabi nitong niloloko sila ng kanyang mahal. "Anong ibig mong sabihin, tanda?" tanong ni Ellen. "Magkarelasyon kami ng karelasyon mong si Boy. Pareho tayong niloko," siwalat pa nito. Tinignan ni Ellen ang karelasyon na noon ay hindi kayang makipagtitigan sa kanya. "Totoo ba iyon, mahal?" Nanginginig ang boses na tanong ni Ellen.
Sandali mahal, magpaliwanag ako. Hindi iyon pinakinggan ni Ellen at diretso na itong pumasok ng kwarto. Sa galit ni Boy sa matanda ay sinabuyan niya ito ng napakaraming asin. Umalis ka na rito, halimaw ka. Bulyaw pa niya. Halos tumalsik si Madam Juana dahil sa naramdaman na pagkapaso sa mga botel ng asin. Dinagdagan pa ito ni Boy kaya tumakas na ito ng tuluyan. Nang masiguradong wala na talaga ang aswang sa paligid ay kaagad na kinatok ni Boy ang loob ng kwarto. Kung nasaan ang kinakasama. Kaagad niya itong inamo. Humingi ng tawad subalit hindi ito sumagot. Ayoko sa'yo, Boy. Manluloko ka. Niloko mo ako. Umiiyak na wika ni Ellen habang umiiyak. Hindi totoo yan. Magpaliwanag ako sa'yo. Please, pakinggan mo muna ako. Pagsusumamo niya pa rin dito. Ilang oras at ilang litanya rin ng pakiusap ang kanyang ginawa bago tuluyang binuksan ni Ellen ang pinto. Kaagad niya itong nalapitan para yakapin. Subalit mabilis lang siyang hinawi nito. Huwag mo kong hawakan. Nakakadiri ka. Umiiyak pa rin na wika ni Ellen. Mahal, ganito yon. Isa akong macho dancer. At iyon talagang trabaho ko. Sorry kung nagsinungaling ako. Pero kaya ako nagawa dahil gusto kong makaipon ng malaking pera. Kasi gusto kong maikasal tayo sa lalong madaling panahon. Ayokong lumabas ang baby na hindi pa tayo formal na mag-asawa. Kaya sana maintindihan mo, mahal. Ikaw lang talaga ang aking mahal. Iyan ang totoo. Naks, litanya ng mga sinungaling na lalaki to. Wika niya sa nobya. Kung totoo na mahal mo nga ako, sumama ka sa akin sa probinsya. Doon tayo manirahan kasama ang ating anak. Doon tayo magsimulang muli sa ating buhay. Kaya mo ba? Tanong ni Ellen dito. Hindi ako sanay sa gawaing bukid. Hindi ko rin alam ang buhay ng probinsya. Pero kung iyan ang gusto mo at ito ang ikaliligaya mo na sasama ako sa iyo. Sige, okay lang. Wika ni Boy nang walang pag-alinlangan. Umuwi nga silang probinsya. Nagpaturo si Boy sa mga gawaing bukid, maging ang pagigib ng tubig sa malayong balon. Matapos ng ilang taon ay nasanay na rin masyado si Boy sa buhay probinsya. May malapad na sakahan siya na ipinapagamit ng ama ni Ellen. Mas naging healthy ang kanilang pagsasama. Lahat ng problema ay mabilis na nare-resolba. Marespeto din ang mga magulang ni Ellen at hindi na mga ito pinangahimasukan ang kanilang buhay bilang mag-asawa. Tiyan all. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito mga kaswang kasi tapos na po. Alright. Magandang araw po sa inyo, Sir Casper. At pati sa mga nakikinig sa channel. Ako nga po pala si Melchor. Sa ngayon ay retirado na ako sa pagtuturo sa isang elementary school dito sa amin. 71 taong gulang na ako ngayon. Kaya naman, ninanamnam ko na lamang ang natitirang mga araw sa pahina ng buhay ko. Na siguro ay hindi na magtatagal pa. Ganon pa man, naging masaya naman ako. Nagkaroon ako ng napakaganda at napakabait na asawa. Nakapwa ko guro. At tulad ko rin ay retirado na. Nagkaroon kami ng 4 na anak at lahat na sila ngayon ay may kanya-kanya ng trabaho. 3 sa kanila ang bumukod na at mayroon ng kani-kanilang pamilya. At ang bunso naman ay kasama namin sa bahay. Wala akong pinagsisihan sa buhay. Naging mahaba at masaya ito para sa isang katulad ko. Ang mga ikukwento ko ngayon ay tungkol sa kabataan ko. Noong isa pa lamang akong musmos na bata
na nasa ikatlong baitang sa elementarya. Hindi ako lumaki sa luho. Mahirap lang ang mga magulang ko. Si tatay ay isang magsasaka sa bukid. Madalas siyang nasa ilalim ng araw para asikasuhin ang palayan na hindi naman namin pagmamayari. Tauhan lang siya. Sapat lang ang kinikita niya para may makain kami sa araw-araw at makapag-aral ako kahit papano. Nakitaan ako ng angking talino kahit nasa unang baitang pa lamang ako. Kaya ipinangako ni tatay na kahit anong mangyari, kahit maganda kuba-kuba siya sa kakatrabaho, ay papag-aralin niya ako hanggang kolehiyo. Para naman daw magkaroon ako ng magandang trabaho at makaahon naman ang pamilya namin sa kahirapan. Si nanay naman, sa bahay lang siya. Minsan tumatanggap siya ng damit na papatahiin. Pero sobrang dalang ng mga ganoong pagkakataon, kaya halos buong oras ni nanay ay nakatuon sa pag-asikaso sa akin at sa buong bahay tuwing aalis si tatay. May mga tanim din kaming gulay sa bakuran at mga bulaklak na parang palamuti sa palibot. Tuwing umaga ay napakabango ng simoy ng hangin dahil sa mga bulaklak. Kaya kapag almusal ay nakatunganga ako sa labas ng bintana habang kumakain ng tinapay at umiinom ng mainit na kape. Masaya ang naging buhay namin noon. Kahit madalas ay kakaunti ang kinakain, puro luma ang mga kagamitan at damit namin. Madalas na maputulan din kami ng kuryente dahil nga sapat lang ang kinikita ni tatay. At sa ganaong pagkakataon ay dumadalaw ako sa bahay ng mga kakilala ko para doon gawin ang takdang aralin. Naaalala ko rin noon na nasa puso kami umiigib ng tubig inumin. Medyo mapakla ang lasa ng tubig. Pero anong magagawa namin? Hindi namin kayang bayaran ang linya ng tubig kaya nagtitiis kami sa lasang kalawang na inumin. Sapat lang sa aming tatlo ang mga plato at kutsara, tinidor at iba pang kasangkapan sa bahay. Kaya naman kapag may bisita ay laging pinapauna namin silang gumagamit ng mga ito. Tsaka na lamang kami kakain o iinom sa baso kapag tapos na sila. Walang libangan sa bahay, walang maingay na TV, o kaya naman ay dumadaldal na radyo sa tanghali. Paglalaro lang ang tanging pampalipas ko ng oras, o kaya naman ay ang pagbabasa ng mga librong ipinapahiram ng eskwelahan. Pinapayagan naman ako nila tatay at nanay na makipaglaro sa mga kapitbahay naming medyo malapit ang mga bahay. Madalas ay patintero o kaya naman ay tumbang preso ang laro namin. Lagi akong taya dahil mabagal akong tumakbo at patpatin ang katawan ko. Pero okay lang. Walang kapalit ang kasiyahan ng pawis at pagod sa paglalaro buong araw sa ilalim ng init. Bago gumabi ay laging paalala sa akin na kailangang nakauwi na ako. Kailangang tulungan ko si nanay sa ilang gawain at paghahanda sa mesa bago ang hapunan. Pero kahit anong hirap ng buhay ay kontento kami. Masaya. Walang reklamo. Bago kumain, kahit talbos ng kamote at isang dampot ng bigas lamang ang nakahanda sa hapag, ay masaya namin itong pinagsasaluhan na para bang karne ang nilalantakan namin. Hindi nag-aaway sila tatay at nanay. Hindi nila ako pinapalaw kahit may kasalanan ako. Bagkus ay pinagsasabihan lamang nila ako. Ipagdidiinan sa akin kung anong nagawa kong mali at sabihin nilang bawat kasalanan ay kailangan ng paghingi ng tawad. Kaya ginagawa ko naman. Nakaugalian na nadala ko hanggang sa pagtanda. Kapag may kasalanan, humingi ng tawad.
Kahit hikaos ay ang tingin ko pa rin sa pamilya namin noon ay perpekto. Masaya kami at yun lamang ang mahalaga. Pero hanggang sa may natuklasan ako na hindi ko siguro dapat nalaman. Sabi ni tatay ay sasabihin din naman daw nila sa akin ang mga nalaman ko kapag nasa sapat na akong gulang. Pero nalaman ko ito sa isang makadurog pusong paraan na kahit siguro sumakabilang buhay na ako ay hindi ko malilimutan. Grade 3 ako noon. At siguro natural lang talaga sa mga grade 3 ang pagiging mapagmasid o mapagmatsyag sa kapaligiran at sa mga taong nakapaligid sa kanya. At tumuon ang pansin ko sa mga kakaibang bagay na ginagawa ni nanay. Ang unang bagay na naobserbahan ko ay sa pagkain. Madalas ay nauuna kami ni tatay na makaubos ng kinakain namin kaysa kay nanay, lalo na kapag gulay ang ulam. Iniisip ko na baka hindi lang talaga mahilig si nanay sa gulay o kaya naman ay hindi siya maganang kumain. Pero kapag naman mga alagang manok o ibon ang nasa habak, parang baboy kung kumain si nanay. Magkakamay pa ito habang nakataas sa bangko ang kanang paa, ni hindi nang inunguya ang bawat isinusubo sa bibig. Para bang gilingan ng pagkain ng bibig ni nanay kapag ganon. Siyempre, nung una ay pinagsawalang bahala ko ang mga napansin. Ano naman kung ayaw ni nanay sa gulay at paborito niya ang mga karne. Kahit naman ako ay may mga gulay na inaayawan tulad ng ampalaya at syempre karne ang paborito kong pagkain na inuulam. Pero kakaiba ang kay nanay. Parang hindi niya mapigilan ang sarili kapag karne ang ulam. Isa rin sa mga napansin ko ay ang sobrang haba ng buhok ni nanay. Halos umaabot na sa sakong ng paa niya sa tagal ng panahong hindi niya ito ginugupitan. Kulot pa naman siya kaya parang napakahabang lambat panghuli ng isda ang buhok ni nanay kapag nakalatag ito sa kama habang nakahiga. At sa buong buhay ko bilang isang grade 3 noong panahon na iyon, hindi ko siya nakita ni isang beses man lang na naligo o naglinis man lang ng katawan niya. Hindi naman siya bumabaho o nangangamoy, pero may kakaibang amoy siya na taglay na hindi ko maipaliwanag. Para bang amoy ng hayop mula sa gubat na ewan. Basta hindi pang tao. Kung tumingin din si nanay ay para bang laging tumutusok ang kanyang mga titig. Parang madilim ang ilalim na bahagi ng kanyang mga mata at madalas na nakatago ang buong mukha niya sa malagubat na buhok niya. Sabi nga ng mga kalaro ko ay takot daw sila kay nanay dahil daw sa itsura nito na lagi ko namang sinasabat at binabara dahil alam ko ang ugali ni nanay. Malumanay siya magsalita at kung anuman ang panlabas siyang itsura ay kabaliktaran ito ng asta niya. Magre-resulta ito sa pagtatapos ng paglalaro at sa ganitong mga pagkakataon, ilang araw akong hindi makikipaglaro sa kanila dahil sa mga sinabi nila kay nanay. Laging puting bestida at itim na palda lamang ang mga damit na isinusuot ni nanay. Hindi mo siya makikita sa kahit anong klase ng damit, kahit pa malamig o mainit ang panahon. Ito lamang kasi ang damit na meron siya. 10 pares nito na ginagamit niya araw-araw. Akala ko noon ay dahil sa kahirapan namin kaya ito lamang ang mga damit sa aparador ni nanay. Sabi niya rin, pamana ito sa kanyang lola, kaya hindi na ako nagtanong-tanong pa tungkol dito. Iwas ang mga kapitbahay namin kay nanay na hindi ko maintindihan noong bata pa ako. Madalas ko kasing makita ang mga nanay ng mga kalaro ko na laging nagkukumpulan sa mga tindahan o kaya sa harap ng mga bahay.
Parang laging may pinag-uusapang importanteng bagay na ipinagtataka ko kung bakit hindi ginagawa ni nanay. Minsan tinatanong ko siya kung bakit at tanging naisagot niya lang ay mas gusto niya raw ang manatili na lang sa bahay. Hindi siya lumalabas. Kahit bumili man lang ng sangkap sa tindahan ay hindi niya ginagawa. Halos umitim na ako sa maghapong kakalaro sa labas tuwing walang pasok. Pero makinis pa rin ang kutis ni nanay. Halatang hindi man lang nadadampian ng araw. Mga pinsan at kapamilya lang din naman namin ang nagtatangkang lumapit at magpapatahi kay nanay. Sanay na sila sa pagiging tahimik at medyo kakaibang mga kilos ni nanay. Magaling siyang manahi, kaya naman kahit kakaunti ay bumabalik-balik pa rin ang mga pinsan namin sa pagpapaayos ng mga sira nilang damit. Dumaan ang mga taon at habang lumalaki ako ay padami na ng padami ang mga napapansin ko. Isang araw, galing ako sa paaralan ay naabutan ko si nanay sa likod ng bahay. Nakaluhod siya sa sa harap ng kawayang lababo namin na pinagtulungan pa namin ni tatay na gawin. Tinawag ko siya. Sabi ko nakauwi na ako at saka isinabit sa pako ang dalang maliit na bag. Paglingon ni nanay ay muntik na akong mapaatras sa pagkakatayo at muntik na rin akong matumba. Kulay pula ang bibig ni nanay. Parang may kulay pula siyang balbas. Tumutulo pa ang dugo na ito sa sahig. Hawak ni nanay sa isang kamay ang dalawang malaking dagang bukid na siguro ay nakapasok sa kusina namin. Matagal na nagbigkis ang mga mata namin. Hindi alam ang gagawin. At alam kong hindi rin alam ni nanay ang gagawin sa pagkakataon na iyon. Pareho kaming nakapako sa kanya-kanya naming pwesto. Iyon ang unang beses na natakot ako kay nanay. Takot na para bang nangamba ako sa buhay ko dahil sa hindi maipaliwanag na mga kilos niya. Itinapo ni nanay ang hawak na daga sa labas ng bintana. Nagsalok ng tubig at naghugas ng mukha sa lababo. Habang ako naman ay nakatitig pa rin sa bawat kilos at galaw niya. Bago pa siya matapos ay pumasok ako sa kwarto. Nagtalokbong ng kumot. Hindi ko alam kung tama ba na natakot ako sa sarili kong nanay. Kahit ano pa man siya ay wala naman siyang ginagawang masama. Mga daga lang naman ang kinakain niya. Narinig ko ang mga katok sa pinto. Tapos ay ang mababagal na yabag papasok. Bumigat ang kama kaya alam kong tumabi na sa akin si nanay. Hinaplos-haplos niya ang mukha ko sa ilalim ng kumot. "Natatakot ka ba sa akin?" tanong niya. Matagal akong hindi nakasagot. Dahil hindi ko alam ang sasabihin. Dahil ayaw kong sabihin ang totoo. Pero ginawa ko pa rin. "Natakot po ko sa inyo," sabi ko, sabay alis ng kumot sa mukha. Nakita kong mapula ang mga mata ni nanay. Mapungay at para bang nangungusap. Kakatapos niya lang umiyak, alam ko. Umupo ako at yumakap sa kanya ng mahigpit. "Patawad, anak. May mga bagay na hindi ko pa siguro maaaring sabihin sa iyo dahil sa kabataan mo. Siguro ay itatago ko muna ang sekreto ko hanggang sa dumating ka sa sapat na gulang. At alam ko maintindihan mo na kung ano nga ba ako at anong ginagawa ko. Pero ito lamang ang ipapangako ko sa iyo, anak. Hinding-hindi kita sasaktan anuman ang mangyari. At pangako,
Hinding-hindi ko gugustuhin na maranasan mo rin ang mga nararanasan ko ngayon. Umiiyak na si nanay, kaya naiyak na rin ako habang nakayakap dito. Ramdam ko ang pagmamahal niya, ang pagsasabi niya ng katotohanan, at naisip ko sa pagkakataon na iyon, nahihintayin ko na handa na sila at handa na rin ako na malaman kung ano bang nangyari kay nanay. Pagkatapos ang pangyayaring iyon ay ginawa ko ng ritual ang pagkatok sa pinto bago ako pumasok. Siguro ay ayaw ko na ring maabutan si nanay sa ganoong pagkakataon. Para na rin sa akin at sa kanya. Isang araw, habang kumakain kaming tatlo ng pananghalian ay narinig namin ang galit ng mga yabag sa labas. Sumisigaw ang mga ito. Malakas na kumatok sa kawayan naming pinto. Lumabas daw kami. Tumayo si tatay at saka sinalubong ang mga tao sa labas. Nagsigawan sila. Nagbintangan. Narinig ko ang mga sinasabi habang yakap ako ni nanay. Pinagbibintangan nila si nanay na may gawa ng pagkamatay ng 3 nilang kambing na nakatali raw sa likod ng bahay nila. Wala na raw itong mga bituka at iba pang lamang loob. Iniwan na nakatali pa rin pero patay na. Sabi pa nila, nakita raw ng panganay nilang anak ang isang babaeng may mahaba at magulong buhok at nakasuot ng puting bestida bago matuklasan ang mga patay na kambing. At isa lang naman daw ang taong may ganoong klaseng buhok at damit sa bayan namin. Walang iba kundi si nanay. Tinakpan ni nanay ang tenga ko nang magsimula na ang mga sigawan, murahan, at kung ano-ano pang sinasabing masasakit sa isa't isa. Pagkatapos ay pumasok na si tatay. Nagpatuloy kami sa pagkain ng walang nagsasalita o nag-uusap. Iniligpit ni nanay ang mga kinainan namin. Tapos sabi niya ay maglaro muna ako sa labas. Mag-uusap lang daw sila ni tatay. Ginawa ko naman. At pagkatapos noon, normal na naman ulit ang lahat. Isang gabi noon, nagising ako. Sasabog na ang pantog ko. Agad akong tumayo. Lumabas sa kusina. At sa likod ng bahay para ilabas ang naipong ihi. Pumesto ako sa harap ng matataas na puno ng saging. Nagtapi-tapi po muna ako bago umihi. Pagkatapos ay pumasok na ako. Uminom muna para palitan ang binawas na likido sa katawan. At saka babalik na sana sa pagkakahiga nang mapansin na wala na si nanay sa kama. Isa lang ang kwarto namin nila nanay at tatay. 2 kama. Sila sa mas malaki at ako naman sa mas maliit. Mag-isa lang si tatay na himping na natutulog sa malaking kama. At para bang hindi napapansin ni tatay na imbis na si nanay ay may mga una na lamang ang nakayakap. Nagtaka ako. Saan pa pupunta si nanay sa ganitong oras na madaling araw na? Anong gagawin niya sa labas? Naglibot ako sa loob ng bahay, sa palikuran. Wala. Naglibot ako sa paligid ng bahay. Wala rin. Alam kong ilang oras pa ang pagsikat ng araw. Bumalik na lang ako sa pagkakahiga. Pilit na pinapatulog ang sarili pero hindi ko magawa. Tumatakbo pa rin sa isip ko ang rason kung bakit wala si nanay. Kaya hinintay ko siyang makauwi. Halos kalahating oras na paikot-ikot sa kama ay narinig ko ang pagpasok ni nanay sa pinto. Nagtalokbong ako ng kumot pero nakasilip ng bahagya sa butas nito. Pumasok si nanay para bang hinihingal. Halos paubos na ang nakasabit na gasera sa itaas ng bubong. Kaya naman hindi ko maaninag ang itsura niya. Parang mas gumulo ang buhok niya. Mas buhagahag. Mahaba ang mga kuko. Madumi ang puting damit.
Nagpalit si nanay ng damit at saka humiga na rin sa tabi ni tatay. Doon na nagsimula ang pagbabantay ko tuwing gabi. Kaya naman simula noon kapag madaling araw na ay nagigising ako para abangan si nanay na umuwi galing sa kung saan man siya pumupunta sa ganoong oras. Hindi ko alam. Gusto ko lang sigurong madiscover ang sekreto na matagal nilang tinatago. Kung ano ba talaga. Laging ganoon ang nakikita ko pag uwi ni nanay. Pagod siya at hinihingal. Mas magulo ang buhok. Mahaba ang mga kuko. Pero sa umaga naman ay bumabalik siya sa dati niyang itsura na ipinagtataka ko dahil anong ginagawa niya para maging ganoon ang itsura niya tuwing gabi. Subalit dumating din ang araw na pinakahihintay ko. Naintindihan ko na rin ang sekreto niya. Gabi noon, nagising ulit ng madaling araw para abangan si nanay. Mulat ako habang nakatalokbong ng kumot. Naghihintay sa pagbukas ng kawayang pinto at pagpasok ng mga yabak. Ilang minuto pa, mga pagaspas ng parang isang malaking ibon ang narinig ko. Lagabog ng sawaling dingding. Tila ba tumama ang lumilipad na ibon sa gilid ng bahay namin. Tapos ay narinig ko ang mga sigaw. Sigaw ng tao. Kaboses ni nanay. Agad akong kinalabutan. Narinig kong tumayo si tatay. Lumabas. Inalis ko ang talokbong. Pinakiramdaman kong anong nangyayari sa labas. Tapos ay naririnig ko na tinatawag ni tatay ang pangalan ko. Kaya naman agad akong kumaripas palabas. Hindi ako handa sa nakita. Nakalahod si tatay. Akap-akap ang isang nilalang na nakaputing bestidang. Mahaba ang buhok at may malaking pakpak sa likod. Lumapit ako. Duguan si nanay. Nanghihingalo. Paisa-isa ang bawat paghinga. Anong nangyari? Tanong ko. Ito ang matagal na naming sekreto sa iyo, anak. Sana maunawaan mo kahit hindi pa siguro ito ang tamang panahon. Aswang ako, anak. Matagal na. Bago pa man kami naging mag-asawa ng tatay mo. Wika ni nanay. Lumuhod ako at niyakap siya. Mamamatay na siguro ako dahil sa tama ng bala sa tiyan ko. Maling bahay ang napasukan ko. Hindi ko alam na may mga armas pala sila. Dapat ay ipapasa ko sa iyo ang sisiw sa bibig ko. Anak, pero nakikita kong may maganda kang kinabukasan. Kaya hindi ko na ito gagawin pa. Ipangako mo lang sa akin na magsisikap ka para marating mo ang mga pangarap mo. At sana, huwag mo kaming kakalimutan ng tatay mo pagdating ng panahon. Biglang kumirot ang puso ko. Doon na namatay si nanay sa bisig ni tatay. Sa yakap ko. Sabay kaming umiyak ni tatay. Tapos ay nagsimula ng umulan. Grabe. Kahit nalaman ko noon na aswang si nanay, ay tanggap ko ito. Basta, ang gusto ko lang noon ay sana mabuhay pa si nanay. Para naman ay makasama ko siya sa mahabang panahon. Subalit kapag kapalaran na talaga ang gumawa ng desisyon, ay wala ka nang magagawa pa. Si tatay ang nagpaaral sa akin hanggang sa nakatapos ako ng kolehiyo. Namatay si tatay sa sakit na tuberculosis dahil na rin sa tinding paninigarilyo niya simula nang namatay si nanay. Iyon na rin siguro ang bagay na nakakapagpalimot sa kanya ng mga nangyari. Ako naman, pag-aaral ang ginawa kong libangan para wag nang maalala ang mga nangyaring iyon. Siguro ang pinagsisihan ko lang ngayon ay ang maagang pagkawala ng mga magulang ko.
Hindi ko man lang sa kanila na ipatikim ang marangyang buhay na ipinundar nila para sa akin. Hindi ko man lang naipakita sa kanila ang pagiging matagumpay ko bilang isang guro. Bawat katapusan ng buwan ay dumadalaw ako sa puntod nila. Pinapangako na hindi ko sila malilimutan hanggang sa tumanda na ako. Hindi ko rin malilimutan ang pagiging mabuting ina ni nanay, kahit pa isinilang siyang isang aswang. Sa mga ganoong pagkakataon, nararamdaman kong para bang ginagabayan pa rin nila ako mula sa langit. Ito lamang po ang kwentong gusto kong ibahagi sa ngayon. Maraming salamat po, Sir Casper. At mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. God bless you all. Ingat, mga may asawa. Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Kit, 31 anyos. Isa po ako sa mga masusugid na taga-subaybay ng inyong horror channel dito sa bayan ng Tanhay. Naengganyo akong ibadala sa inyo ang aking kwento sa pag-asang baka kapupulutan ito ng aral ng kahit na sino na huwag basta magtitiwala sa kabaitan ng isang tao. Hindi kasi natin alam kung ito ba ay peke o totoo. Taong 2017 nang umuwi ako sa aming bayan. Bale sa Dumaguete ako nagtatrabaho bilang isang delivery truck driver. Naghahakot ako ng mga package mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Hindi sa nagmamayabang. Isa sa pinakamalaking kumpanya ang pinagtatrabahoan ko. Sa aming pagbibiyahe, hindi sinasadyang nasisiraan kami minsan ng makina. Madalas naman talaga itong mangyari, lalo na kung minsan malayo ang aming pinupuntahan. Nakakarating kami sa Bacolod, kung minsan tumatawid pa kami ng Cebu. Sa dami ng aming inihahatid na package back and forth, nakabisado na namin ang daan kung saan may shortcut at pinakamadaling likuan na walang traffic. Isang araw nga, nakita kong matraffic sa parting iyon ng Dumaguete. Kaya nga hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon at lumiko na lang sa kabilang kanto. Ang alam ko, may mga shortcut kasi doon. Minaniobra ko ang aking truck papunta sa isang crossing. Sa una ay dahan-dahan lang ang pagpapatakbo ko, lalo na't bako-bako ang kalsada. Nagulat na lang ako nang basta na lang itong tumirik sa kalagitnaan ng kalsada. Lihim akong napamura at dali-daling bumaba. Napagtanto kong matindi pala ang damage na nangyari sa makina nang buksan ko ang harapang bahagi ng sasakyan. Umalingasaw kasi kaagad ang hood nung buksan ko ito. Wala akong nagawa kundi ang hagilapin ang aking cellphone para magtawag ng tulong sa mekaniko namin. Sa kamalas-malasan pa, wala man lang signal sa lugar na aking napuntahan, kaya iritang tinadyakan ko ang gulong ng sasakyan. Ngayong walang signal at wala pang kahit na isang bahay man lang akong matatagpuan. Kung maglalakad naman ako papunta sa bayan ay medyo malayo na yon, at baka pag nakawan pa ang laman ng sasakyan. Umaasa akong may mapapadaang motorista sa lugar, kaya hindi ko na namalayan ang pagtakbo ng oras. Gabi na pala. Bumaba ako ulit ng sasakyan nang may mapansin akong naglalakad papunta sa aking kinaroroonan. Mukhang mag-asawa ang mga ito dahil magkaagapay silang naglalakad habang may dalang gasera. Medyo malamlam ang liwanag nito, kaya hindi ko gaanong maaninag ang mukha nila. Gayunpaman, hinintay ko silang makalapit hanggang sa tuluyan na nga silang tumigil sa aking harapan. Tinanong nila ako kung ano ang ginagawa ko sa ganitong 10 oras ng gabi.
Sinabi ko sa kanila ang dahilan at napatingin ang matandang lalaki sa truck. Aniya, may shop naman daw sa unahan kaso lang, hindi namin kayang itulak ang truck nang kaming tatlo lang. Walang anumang sinabi ko sa kanila na kung ituturo nila kung saan ang bandang shop, ay pwede naman ako na lang ang magpunta. Nila, papunta din sila sa shop kaya pwede raw akong sumabay sa kanila. Kinuha ko na lang ang mga mahahalagang gamit ko at sinigurong walang makakabukas ng truck tsaka ako nagtungo sa kinatatayuan ng dalawang matanda. Napapansin ko ang saya nila habang naglalakad. Para bang may pinag-uusapan sila na sila lang dalawa ang nagkakaintindihan. Hinayaan ko na lamang ang dalawa at nagpatuloy sa paglalakad. Medyo malayo-layo na kami kaya wala din akong natatanaw na ilaw na sinasabi nilang shop. Kinabahan ako at pinagmasdan ang dalawa. Ewan ko ba kung bakit bigla akong kinabahan nang makita kong halos butot balat na lang pala ang mag-asawa. Bakit ngayon ko lang ito napansin? Bakit para yatang imposibleng kanina lang ay maayos at katamtaman naman ang kanilang katawan? Bumagal ang aking paglalakad at hinayaan silang mauna. Nang mapansin kong abala sila sa pag-uusap ay sinimplahan ko lang ang aking kilos at nagtago sa tabi ng kalsada kung saan may mayayabong nakakahuyan. Doon ako nagtago hanggang sa mapansin yata ng dalawa na wala na ako at muli silang bumalik sa aming dinaanan. Natatarantang hinanap nila ako kaya mas lalo ko pang ipinagsiksikan ang aking katawan sa loob ng kakahuyan. Siguro naman, hindi na nila ako makikita sa pinagtataguan ko. Nanlaki ang aking ulo nang marinig ang galit na boses ng matandang lalaki. Ang sabi niya, grasya na raw, tapos nawala pa. Hindi ko tuloy lubos maisip kung anong grasya ba ang pinagsasabi niya. Kung ako ba ang tinutukoy niyang grasya. Aswang ba sila? Kinalabutan ako sa isiping aswang nga sila at nakatakda na akong katayin kaya dali-dali akong umalis sa pinagtataguan nang makita kong umalis na sila sa kinatatayuan para muling bumalik sa aking sasakyan. Ang sabi ng matandang babae, baka raw nagtatago ako sa sasakyan at nagbago na ang isip. Kaya kailangan nila akong makuha bago pa man ako maunahan ng iba nilang kasama. Sa dami daw ng mga aswang na gutom ngayon, ay minsan lang sila makatikim ng isang buong tao dahil kadalasan ay pinaghahatian lamang nila ito. Hindi humihingang nagpatuloy ako sa kalsadang tinalonton nila. Umaasa akong may madaraanan akong kabayan doon kung saan walang aswang akong makasalubong. Sa pagmamadali ko, humantong ako sa isang malaking bahay na may makulay na tarangkahan. Nakita ko kung paano umawang nang mag-isa ang gate nitong umiingit dahil sa kinakalawang na bisagra. Naisip kong pumasok sa loob at nagtao po. Nagbabaka sakali ako na may makausap sa loob at makakapagturo sa akin kung nasaan ang shop na sinasabi ng mga aswang kung mayroon man. Sumilip-silip ako sa bintana at nagulat nang dumungaw bigla ang isang batang babae. Tinanong niya ako kung sino ako at kung ano ang ginagawa ko sa bahay nila. Sinabi ko sa kanya na nandito ako para magtanong kung nasaan ang shop na pwedeng magpaayos ng sasakyan. Aniya, walang shop sa lugar na ito at kung pwede raw na umalis na ako dahil masyadong delikado kung mananatili pa ako sa lugar nila. Marami raw naglipa ng aswang sa paligid at huwag ko nang hintayin na mahuli ako ng mga iyon dahil sigurado raw na pagpepiestahan ako, oras na mahuli nila ako.
Humiling ako at hindi makapaniwala sa kanyang sinabi. Malayo na ako sa aking nilalakaran tapos babalik pa ako para lang paniwalaan ang batang to. Umatras ako nang itinaboy niya ako. Wala na akong pakialam kung masindak siya nang sinipa ko ang halaman nila. Tanda na nagagalit na ako. Puro baliw ang mga tao rito. Walang matinong makausap. At puro na lang aswang ang kanilang binabanggit. Nagpasya na akong umalis at hinayaang maiwan ang batang babae. Nanatili siyang nakadungaw sa bintana kahit malayo na ako. Sa totoo lang, hindi ko maiwasang kilabutan kapag naiisip kong nakakatakot pala. At napakawerdo ng mga taong nakatira sa lugar na ito. Naglakad ako pabalik sa kinaroroonan ng sasakyan kahit alam kong may kalayuan ang lugar na ito. Hindi ko alam kung may makakasalubong ba ako, pero nananatiling naglalakad sa gilid ng kalsada para kung sakaling may makita akong makakasalubong ay kaagad akong makakapagtago sa likurang bahagi ng bawat puno. Hindi nga ako nagkamali. Sinagilahan ako ng takot nang mapansin kong may naglalakad nga sa unahang bahagi na papasalubong sa akin. Medyo marami sila at may mga dalang sulok. Hinanap nga nila ang lalaking grasya raw sa gabi nila na basta na lang nawala. Tinakasan ng kulay ang aking mukha nang malaman kong may nakakita pala sa akin. Bigla kasing naging mabangis ang kanilang mukha matapos akong ituro at hinabol sa abot ng kanilang makakaya. Wala akong nagawa kundi ang magtatatakbo palayo sa takot na baka maabutan nila ako. Halos maubusan ako ng hininga sa bilis ng aking pagtakbo. Pakiramdam ko, mamamatay na ako kaagad sa labis na takot. Isa, kontra sa marami. At puro pa sila mga aswang. Dali-dali akong nagtago sa isang tabi matapos akong makahanap ng mapagtataguan. Hindi ko alam kung bakit pinagtsatsagaan nila ako. Gayong kung totoo nga naman silang mga aswang ay napakalapit para sa kanila ang puntahan ang bayan para doon maghanap ng kanilang makakain. Inamoy-amoy nila ang paligid at nagkanya-kanya sa paghahanap. Nang hindi sinasadyang mapatingala sila sa langit, ay natanaw nila ang maliwanag at bilog na buwan. Dito na ako natakot dahil nakita ko kung paano sila sumingasing at nagbago ng anyo. Humaba pang lalaw ang kanilang mga braso at binti, maging ang kanilang mga kuko at dila. Tumulo ang malapot na laway mula doon. At mas lalo silang nag-ulaol sa pagkagutom. Tila asong umaangil ang lahat. Kaya natakot ako ng husto para sa kaligtasan ko. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gagawin dahil naunahan ako ng pagkatulala. Pakiramdam ko katapusan ko na. Lalo't wala na akong matatakbuhan pa. Nang malapit na nila akong makita, nagulat ako dahil isang grupo ng mga kalalakihan ang papunta sa aming kinaroroonan. May dala silang mga itak at mukhang ang mga humabol sa akin ang kanilang sadya. Hintakot na mas lalo akong nagkubli at hinayaan silang magkagulo. Napansin ko, puro pala silang aswang at parehong masasama ang tingin nila sa isa't isa. Hindi nagbabago ng anyo ang mga bagong dating na aswang, pero alam kong aswang sila base sa mga boses nila na mabibigat at mababa ang tono. Ang sabi ng pinakapinuno nila, huwag naman daw dungisan ng kanilang mga kasamahan ang kanilang lahi. Kahit na sila ay mga aswang, dapat sana huwag na nilang pag-aksayahan pang kumain ng tao. Nagbago na sila at nakontento na lamang sa mga hayop. Pero bakit kung makakilos raw ang kanilang mga kasamahan, ay kagaya ng mga halimaw na wala nang kinikilala?
Hindi nakapagsalita ang karamihan sa kanila. Tila ba napahiya sa kanilang inasal. Mas lalo akong nahintukutan habang pinakikinggan ang usapan ng matatanda na nakisali sa likuran ng kumpulan. Ang mga aswang na kagaya nila ay maikli na lamang ang ilalagi sa mundo. Kailangan din nilang makakain ng tao para lumakas at magkaroon pa ng sapat na kakayahan. Alam naman daw nilang lahat na ang pagkain ng tao ay hindi basta-basta, pero kailangan. Dahil ito ang talagang nararapat na ipasok nila sa kanilang katawan. Ang tunay na aswang ay pumapatay, hindi bumubuhay at nagliligtas ng tao. Bago pa man ako makapagsalita, nagulat na lang ako nang makitang lumapit ang pinakapinuno sa kanila at iniangat ang kanyang hawak na itak. Kung ganyan daw kababaw ang tingin ng kanyang kasamahan sa kanilang lahat, mas mabuti pang magpatayan na lang daw sila. Hindi nakaimik ang lahat ng pugutan ng ulo ng pinakapinuno nila ang matandang lalaking kanina ay nakipag-usap sa akin at nag-aya na may siya pa raw sa kanilang lugar. Bumulwa kaagad ang masagana nitong dugo at gumulong ang ulo sa lupa. Kaagad na napahiyaw at napalupasay sa iyak ang kanyang asawa habang inaawat naman ng mga kasamahan nila. Mukhang kinatatakutan ang nasabing lalaki dahil wala man lang nagtangkang sumuway sa kanya. Sinagilahan ako ng takot nang mapagtanto kong papalapit siya sa aking kinaroroonan. Hindi ko alam kung ano ba ang aking gagawin. Dahil hindi pa man niya ako nakikita ay nakatitig na siya sa aking mga mata. Inutusan niya akong lumabas. Nangangatog naman ako sa takot na nagpakita nga ako at sinabi sa kanya na hindi naman ako masamang tao. Naligaw lang ako sa lugar nila at nasiraan ang sasakyan. Kaya napasama ako sa dalawang matatanda na hindi ko naman alam na aswang pala. Matapos magkapaliwanagan, tatango-tangong sinabi ko sa lalaki na kung mararapatin niya sana, hindi ko naman gusto ng gulo. Nais ko lang maayos ang aking sasakyan at may pagpatuloy ang aking pagtatrabaho. Naiintindihan niya naman daw ako. Sana lang sa susunod, huwag na raw akong dadaan sa lugar na hindi ko kabisado. Nabubulahaw daw kasi ang mga taong nakatira doon na matagal nang nais manahimik at mamuhay ng marangal. Sila ay hindi masamang uri ng aswang pero pumapatay daw sila ng mga abusado. Alam naman nila na naligaw talaga ako dahil sa pagpasok ko pa lang sa kanto kanina ay pinagmamasdanan niya pala ako. Nakita pa nga niya nang magpunta ako sa bahay nila at kinausap ang anak niya. Napahiya ako at humingi ng paumanhin. Lalo na't naaalala ko kanina na tinadyakan ko pala ang bulaklak at iba pang halamanan sa kanilang bakuran. Hinayaan niya akong manatili na muna sa kanila ngayong gabi dahil masyado nang delikado kung magpapatuloy pa ako sa paglalakad. Baka raw mamaya mapunta ako sa mga kalaban nila at lantakan sa halip na makaalis at mailigtas ang sarili. Nagpakilala ang lalaki bilang si Kapitan Trevor. Ngingiti-ngiti sa akin ang anak niya nang makapasok kami sa kanilang bahay. Aniya, mabuti na lang daw at ang papa niya ang nakakita sa akin. Kung nagkataon raw na iba ang nakahanap sa akin ay malamang na istofado na raw ako ngayon. Napalunok ako sa labis na takot. Humingi ulit ako sa kanya ng paumanhin at piniling sundin ang sinabi ng kanyang papa. Pinapasok nila ako sa isang kwarto. Sabay bilin na huwag akong lalabas pagsapit ng hating gabi. Hindi ko alam kung bakit gayon na lang ang ipinag-uutos niya nang masagot nga ang aking katanungan. Kinahating gabi nga ay narinig ko silang nag-uungulan
at nagsisinga-singan sa labas ng silid. Nang tinangka kong sumilip, nagulat ako ng gusto sa aking nasaksihan. Dahan-dahan pala silang nagbabago ng anyo. Hindi makapaniwalang napatitig ako sa kanilang mga itsura. Mula sa aso ay naging tao ulit sila, tapos naging aso na naman, hanggang sa maghati na ng tuluyan ang kanilang mga katawan mula sa aso at tao. Wala akong nagawa kundi ang manatiling tahimik habang dahan-dahang inilalapat ang aking pinto sa baylak ninyon. Pagkaramdam ko, mamamatay ako sa sobrang takot. Hindi ko na alam kung ano nga ba ang dapat na gagawin ko, hanggang sa maisipan kong sumampa sa kama at magtalukbong ng kumot. Kalaunan, narinig ko ang alulungan nila sa labas ng kanilang bahay. Para bang nangangalit ang mga bagang nila sa paghahanap ng masarap na putahing nais nilang pagsaluhan. Gusto kong mapasigaw sa takot nang makita ang hila-hila ng kanyang mga kasamahan ang lalaking pinugutan ng ulo kanina. Ito ang kanilang pinagsaluhan at pinaghati-hatian. Ilan sa kanila ay ayok na hinila ang mga lamang loob nito at parang walang anumang binali ang mga baraso ng matanda. Siyempre pa, hindi naman ito nakakapagsalita dahil nga wala na itong buhay. Pero ang kanyang asawa ay pumapalahaw sa iyak sa bawat pagkagat ng mga kasamahan sa balat ng lalaki. Ito pala ang kaparusahan sa bawat lapastanganan sa kanilang lahi. Ang sino mang kumain ng tao ay kakainin din at hindi nabubuhayin pa kahit kailan. Patuloy sa pagmuya ang mga taong naroroon na tila ba piyesta ang kanilang pinagsasaluhan. Mabuti na lang hindi nila ako napapansin. Nanatili ako sa aking kinaroroonan at hindi na muling tinangka pa na sumilip sa kanila. Mas lalo kasi akong nandidiri sa kaalamang nilalantakan nila ang kanilang mga kasama. Hindi ko namamalayan na nakatulog na pala ako. Nang magising ako kinabukasan, napatda ako. Nasa harap na ng bahay ni Kapitan Trevor ang aking truck at mukhang ayos na ito. Nagdalawang isip pa sana akong bumaba kasi natatakot akong baka nasaan yung aswang pa sila ngayon. Pero nang maalala kong maaga na pala, ay hindi na ako natakot pa. Lumabas na ako ng bahay matapos ipaalam sa akin ni Kapitan na ayos na raw ang aking truck at makakapagpatuloy na ako sa pagde-deliver. Namangha ako dahil hindi ko alam kung paano nila ito inayos. Basta nang paalis na ako, kumakaway na ibinilin sa akin ni Kap na wag na raw akong maliligaw ulit sa kanilang tagong baryo. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig. Hanggang dito na lang po. Kate po ng Negros. Buhay probinsya ay sobrang napaka-historical. Ang daming pamahiin na dapat mong sundin dahil sa katakot-takot na mga consequences na pwedeng kaharapin kapag hindi sinunod ang ganaong pamahiin. Bawal maglinis o magwalis ng bakuran. At bawal katulugan ang lamay ng walang may nagbabantay. Dapat ay may nakabantay dito upang hindi pagka-interes ang sapian ng mga masasamang elemento at espiritu. Lahat ng pamahing ito ay pinaniniwalaan naman ng biyudong si Romain. 8 taon na siyang biyudo. Namatay ang kanyang asawa noong ipinanganak ang bunsong 8 taong gulang na rin. Si Romain ang panganay sa magkakapatid. Sa kanya nakatira at nasa kanyang pangangalaga ang ama noon ay 103 anyos na. Madalas nang hinihika at madalas nagkakasakit dahil sa sobrang katandaan, hanggang sa tuluyan na itong nagpahinga. Muli na naman siya nakadama ng bighati at kalungkutan. Mahal na mahal niya ang kanyang ama.
Simula nang magkasakit ito ay wala na siya halos pahinga dahil sa pag-aalaga dito. Marami naman silang magkakapatid, kaya lang sa kanya talaga ang ama. Madalang lang din ang mga itong magpunta sa kanila para kamustahin ang ama. Madalas rin kasing abala sa paghahanap buhay dahil pareho silang lahat na mga mahihirap. 10 magpipinsan na ang apo ng namayapang ama ni Romeng ang nagboluntaryong magpuyat sa lamay. 5 babae at ganoon din ang mga lalaki. Nakapaikot silang lahat sa gilid ng kabaong ng kanilang lolo. Si Mang Romeng ay naroon din nakisali at inaaliw sa kwento ang mga apo ng kanyang ama. Kunikwento niya sa mga ito kung gaano kabait ang lolo ng mga ito noong araw. Naawa rin sila dito lalo na si Hiner na panganay ni Romeng dahil alam niya kung gaano kamahal ng ama niya ang lolo nila. Silang magpinsan lang ang naatasang magpuyat. Marami naman sila, kaya nagsiuwian na sa kanya-kanyang bahay ang kanilang mga magulang. Si Mang Romeng ay, kahit wala ng buhay, ang ama ay nagpaalam pa rin itong magpahinga. Dahil pagod rin ito sa ilang gabing pagpupuyat nito noong nakaratay pa ang ama dahil sa sakit na hika. Kaya nang maiwanan ng magpipinsan ay lahat ng trip ay nagawa ng mga ito. Tudyuan, kwentong pag-ibig at takutan. Ang pinakapanganay na apong si Hiner ang nagkwento ng isang nakakatakot na bagay na nangyari sa gabi ng lamay. Totoong kwento na nagpasalin-salin na at hindi alam kung saang lugar ba naganap. Ayon sa nagkwento, hindi naniniwala ang pamilya sa pamahiin. Bakit pa raw pagpupuyatan ililibing naman din kinabukasan? Lamay rin daw iyon ng isang lolo. At sadyang mga matitigas ang ulo na tanging ang lola lang ang nag-iisang mapamahiin. Huwag masyadong matigas ang ulo. Hindi nyo ba alam na maraming kampo ni Satanas ang umaligid sa mga nakihimlay? Kung hindi aswang na balbal ang makaunang makuha ang katawan ng inyong lolo, mga elemento ng lupa na gustong magkaroon ng katawan ng tao, sasanib sila sa katawan ng patay dahil mabilis nilang maisagawa ang ritual dahil wala nang nagbabantay. Kapag nangyaring mabubuhay ang namatay na niyong lolo, hindi na siya ang may kontrol ng katawan. Si Satanas na at parang siyang zombie. Sisip-sipin niya lahat ng dugo ng taong makakagat niya. Mahabang kwento ng lola. Lola, walang basihan yung kwento mo. Hindi ka panipaniwala yan. Dagdag puyat lang sa atin ang huwag matulog buong magdamag. May pasok pa naman kami bukas. Kung gusto mo ikaw na lang. Wika ng isang apo. Gustuhin ko man apo. Mahina na ako at alam mo naman na may sakit rin ako. Hindi ko kakayanin ang magpuyat. Wika ng lola. Cedro naman, napakabastos mo naman kay lola. Angil ng apong babae. Sige na kami na ang bahala rito. Salita na lang po kami. Huwag ka nang mag-alala. Matulog ka na doon. Wika ng apong babae. Kaagad ngang pumasok ng kwarto ang matanda. Naiwan ang mga apo na nagkukwentuhan. Wala na ring may mga kapitbahay at mga magulang ang naroon dahil pagod sa trabahong bukid. O Sally, tuka mo magpuyat ngayon ha. Nangako ka kay lola kaya matutulog na kami. Ikaw na lang bahalang magbantay kay lolo at baka magiging zombie. Pananakot pa nito sabay taas ng 2 kamay na parang multo. Para kang loko, syempre sinabi ko lang yun kay lola para hindi mabahala pa. Matutulog tayong lahat ano kayo? May klase pa ako bukas. Litanya nito. Kita mo na. Pabida lang to kay lola Wika ng isa. Kaya nagtawanan ng lahat. Shh,
Uy, huwag kayong maingay. Baka magising pa si Lola. Saway ni Sally. 16 silang apo na sunod-sunod at ang iba ay halos sabay-sabay. At ang tanging si Kuya Hiner lang nila noon ang magtatapos na ng kolehiyo dahil scholar ng gobyerno. Unti-unting nakatulog ang mga nagbabantay sa lamay. Kaunti lang kasi ang may edad na nagpuyat. Nang matapos magkwentuhan at magtakatan, ay kanya-kanya ng pwesto sa kung saang gilid para makaidlip dahil hindi kaya ang antok. Hoy, teka lang, sandali. Huwag naman kayong matulog. Ang daya nyo naman. Reklamo ni Hiner nang makita ng ibang pinsan na pinipikit ang mga mata. Pikit ko lang saglit ang mata ko, kuya. Ang bigat kasi ng talawkap ko. Gisingin mo ako mamaya. Reklamo ng isang pinsan na babae. Ako rin, kuya. 10 minuto lang talaga. Gisingin mo na ako kaagad. Wika rin ng isa. Wala nang magawa pa si Hiner. Mga bata nga kasi. Talagang hindi kayanin ang magpuyat. 6 na lamang sila ang gising noon, kaya todo hanap ng paraan si Hiner para hindi ang mga ito antukin. Paano kasi? Kahit barahan na lang ang hiniram sa kapitbahay para sana maaliw sila sa isang gabing lamay ng kanilang lolo. Uy, kayo ha? Huwag niyo akong tulugan dyan. Saway niya sa mga ito. Hindi naman kami inaantok, kuya eh. Kaya hindi talaga kami matutulog. Sagot pa ng isa. Nasinigundahan naman ng iba. Kahit ang mga mata ay nagpaglaban na talaga kay antok. Kwento ng kwento si Hiner sa mga ito habang nakapikit ang kanyang mga mata. Ang hindi niya namalayan ay ang unti-unting pagkawala ng kanyang malay. Hindi niya napansin na unti-unti na pala siyang nakatulog. Maging ang kanyang pinagkwentuhan ay napakatahimik na rin dahil wala na rin ang mga itong kamalayan. Walang may nakapansin na nakatulugan na ng lahat ang patay. Hindi na nila namalayan na bumangon na ito at walang emosyong nakatitig sa mga apo. Ibang espiritu na ang sumapi dito. Bumangon ito at naglakad papunta sa mga tulog na mga kaanak. Isa-isang kinagat ang liig at ganoon na nga ang nangyari. Natagpuan sila kinabukasan na wala ng mga buhay. Puro kagat ng aswang sa leeg. Nanlumo si Mang Ruming sa nangyari sa kanyang mga anak at pamangkin. Ang bangkay ng kanyang ama na nawawala ay natagpuan at buhay na buhay. Nakaupo sa harap ng bintana at walang emosyon ang muka. Hindi kumikisap ang mga mata na parang robot na sa sobrang tuwid ang dibdib. Tay, buhay ka? Tanong niya rito subalit walang tugon mula sa ama. Muli pa niya itong sinubukan na kausapin. Tay, bakit mo namang ginawa sa mga apo mo ang ganong bagay? Tanong pa rin niya. Subalit wala ring tugon. Ang dalawang kapatid niyang katulad din niya na lalaki ay nakita siyang may kausap sa bintana. Kaya nilapitan siya ng mga ito. Nang makita ang ama ay nagitla ang dalawa. Nababaliw ka na ba, Ruming? Hindi natin tatayan. Ibang elemento ang nagmamay-ari ng katawan ni tatay. Isa na siyang amaranhead. Kailangan natin siyang patayin. Litanya ng bunsong kapatid na lalaki. Hindi mo pwedeng gawin sa tatay yan. Umiiyak na wika ni Ruming. Kuya, hindi ka ba nag-iisip? Wala na ang mga anak mo. Wala na ang mga anak ko. Nating lahat. At dahil yun sa masamang elementong sumanib sa katawan ni tatay. Huwag kang palilin lang. Saway nito. Umiling-iling lamang si Mang Ruming habang nakatitig sa amang walang emosyon. Nakatingin pa rin ito sa kawalan. Wala itong pakialam sa kanilang bangayan. Kuya, patayin na natin yan bago pa magdilim. Lalakas ng muli ang kapangyarihan niyan pagsapit ng gabi. Ano maging laban natin?
litanya ng kapatid ni Romeng. Ngunit hindi ito pumayag. Ayaw nitong galawin ang ama. Kahit daw anong mangyari ay ama pa rin nila ito. Ayaw makinig ni Romeng sa paliwanag ng mga kapatid, kaya iniwanan na siya nito. Kaagad niyang isinara ang pintuan ng kubo para hindi lalabas ang ama. Itinali niya iyon ng lupit. Binili niya ritong huwag aalis ng kubo. Samantalang ang kanyang mga kapatid ay napailing na lamang sa ginawa ni Romeng. Abala na lahat pati mga kapitbahay na pagtulong-tulungan na magawa ng kabaong ang mga nabiktima ng kanyang tatay. Narinig na rin niya ang suhestyon ng mga ito. Napatayin na bago pa muling sakupin ng kadiliman ang paligid. Ngunit baliwala kay Mang Romeng ang kanyang narinig. Matapos magawa ng kabaong ang magpipinsan ay kaagad na iyong inilibing kinahapunan. Masakit man sa panig na Romeng na wala na ang mga anak at mga pamangkin ay hindi pa rin niya magawang iakusa iyon sa ama. Wala namang may nakakita na ama niya ang may kagagawa ng pagpatay. Hanggang sa tuluyan ng magtatakip silim. Tapos na magluto si Romeng ng hapunan at plano niyang hatda ng pagkain ng ama sa kubo nito. Nagtaka siya dahil wala na sa bintana ang ama. Biglang nabuhay ang pag-aalala niya, kaya mabilis niya itong hinanap sa kung saan. Bit-bit ang flashlight at ang mahabang itak ay mag-isa niyang inikot ang kanilang baryo. Nang marinig niyang may tila nagkakagulo sa unahan at maging ang mga aso ay sobrang ingay, ay doon siya tumungo. Nagitla siya sa nakita. Ang kanyang ama ay nakipagbuno sa kapitbahay at gusto nitong atakihin ang lalaki. "Tay!" Pagtawag niya rito, subalit hindi siya nito pinansin at patuloy lang sa pang-aatake. Malapit na nitong makagat ang lalaki, kaya kaagad na hinila ito ni Romeng. Ngunit gayon na lamang ang kanyang pagkagulat nang mapagtanto kung gaano kalakas ang ama. Hindi na nga niya ama ito. Ibang-iba na ang lakas na taglay na kahit siya ay halos hindi kaya iyon. Subalit nabaling ang atensyon nito sa kanya, kaya naging alerto siya. Kaagad na niyang binunot ang itak na nakataklo sa gilid. "Hindi na nga ikaw ang tatay," sambit pa niya. Ngunit wala na talagang mababanaag sa reaksyon ng ama. Parang bangkay lang din ito at nagbabadya na siya naman ang atakihin. Inutusan niya ang lalaki na unang inatake nito na pumasok at magsara ng pinto. Kaagad din itong tumalima. Binilin pa nitong huwag siyang magpadala ng kanyang emosyon. Kaagad siyang nilundagan ng kanyang ama, ngunit mabilis niya iyong nailagan. Bit-bit naman niya ang kanyang itak. Subalit hindi niya magawang gamitin ito sa ama. Hindi niya ito kayang patayin. Mananatili itong ama niya para sa kanya. Kaya napaluha siya habang nakikiusap dito. Ngunit muli lang siya nitong sinugod. At sa pagkakataong iyon ay nahawakan nito ang kanyang kaliwang kamay. Kaagad din itong hinawakan ang kanyang ulo dahil plano siya nitong kagatin sa leeg. At nahihirapan na siyang kumawala sa pagkahawak ng ama dahil sobrang lakas nito. Nakita niyang inilayo nito ng kaunti ang muka para kumuha ng lakas dahil balak nitong kagatin ang kanyang leeg. Ngunit bago pa man dumapo ang bibig nito sa leeg niya, ay kaagad niya niyang tinusok ang mahabang itak sa nakatungangan nitong bibig. Tumagos iyon sa kanyang batok, kaya napabitiw ito sa kanyang ulo. Nang hilahin ni Mang Romeng ang itak ay napaatras ang ama. Buhay na buhay pa rin ito at ganoon pa rin ang lakad. Tuwid na parang zombie. Sumigaw ang kaninang lalaki na huwag nang bigyan ng pagkakataon na mabuhay dahil hindi niya iyon ama. At maghahasik pa iyon ng dilim kapag mapapabayaan. Hinabol nga iyon ni Romeng at buong lakas na sinaksak ang likod ng hawak na itak.
Akala niya kung hindi pa rin ito maapektuhan, kahit sa puso na nito umabot ang pagbaon ng itak. Ngunit bigla itong bumagsak sa lupa. Napapikit ang mga mata at hindi na gumagalaw pa. Muling nagtangi si Mang Rameng. Maraming katanungan sa kanyang isipan. Bakit kailangan pa na sa kanyang mga kamay maranasan ng ama ang ganoon kabrutal na kamatayan? Oo nga, at sinabi nilang hindi iyon ang kanyang ama. Subalit katawan pa rin niya iyon. At ang hindi niya matanggap ay nabahiran ng dugo ng kanyang ama ang kanyang kamay. Para na rin siyang ang pumatay ng kanyang ama. Alam ng lahat kung gaano niya kamahal ito. Ngunit talagang sinubok siya ng pagkakataon. Ngunit ang masakit sa lahat matapos iyon ay ang nakakamatay na pangungulila niya sa kanyang 3 anak. Na alam naman niyang hindi na ama niya ang may gawa sa pagpaslang. Sinisisi niya ang kanyang sarili kung sana hindi na lang siya natulog. Alam naman niyang ang mga kapatid niya ay hindi talaga maasahan kahit pa manoong buhay pa ang kanilang ama. Pero ano pa nga ba ang magagawa niya? Tapos na. Wala na siyang magagawa kundi harapin ang lahat dahil nangyari na ang nangyari. Mag-isa na lang siya sa buhay at kailangan niya iyong tanggapin. At hanggang dito na lang po ang kwento kasi namatay na ang aswang. Alright. Alam na halos ng karamihan sa baryo nila Zoraida kung sino ang magnanakaw. Katunayan ay nakulong na ito sa monte bago pa man nakauwi sa kanilang lugar. Labas-masok na ito sa bilibid at tila nakasanayan na. Kahit katanghali ang tapat basta walang tao ang nasabing bahay, walang pag-alinlangan itong pinapasok at pinipili ang mamahaling gamit para nakawin at ipagbenta. May karma din na darating sa lalaking iyan. Madalas na lamang nasabihin ng taong nananakawan ito dahil wala naman talagang magnanakaw na aamin na siya ang nagnakaw. Wala itong pakialam kung may malakas na kapit sa gobyerno pa ang kanyang pagnanakawan. Basta marami naman itong makuha na mamahaling gamit sa loob ng bahay. Wala na talagang pagsidlan sa kakapalan ng mukha ang undoy na yon. Wala ring silbi kung ipapakulong. Matagal pang proseso ang gagawin. Hayaan na lang natin at balang araw, may maswerte ring puputol ng kanyang sungay. Kung hindi man ako yon, tiyak na may mahanap talaga ng katapat ang magnanakaw na iyon. Mahabang litanya ng kapitan ng baryo na minsan ding nabiktima nito. Si Lola Dilayla ay isang mayamang mistisa sa nasabing baryo. May lahi itong Kastila. Marami itong mga antikong gamit at mga nakatagong alahas. May kalayuan ang bahay nito sa nasabing tumpok ng kabayan dahil nasa gitna ng kanyang asyenda na napabayaan na rin ang kanyang bahay. Naging masukal na ang malawak na lupain sa paligid ng bahay nito dahil may katandaan na ito. Matagal na rin kasi itong naging balo. Subalit sinasabing isa itong bangkila na uri ng aswang. Mag-isa na lang ito sa buhay dahil ang 4 niyang anak ay nasa ibang bansa. Doon na naninirahan. Subalit, regular naman ang suporta ng mga ito. Lagi lang din itong tumatawag sa telepono. Minsan naman ay binibisita ng mga ito ang matanda. May katulong din naman silang magdadalawang dekada ng naninilbihan sa kanila. Umuuwi nga lang ito dahil noon pa man ay stay out na ito sa trabaho. At noong hindi pa gaanong katanda si Lola Dilayla ay wala talagang ibang tao ang nakakapasok sa bahay nila kapag hapon na. Iyon ay dahil lumalabas ang pagiging aswang nito pagsapit ng 6:00 ng hapon. Na minsan ang nasaksihan ni Aling Zoraida. Noon pa lang, magdadalawang taon pa lang siya sa paninilbihan dito. "Zoraida,
Pakilak lang yung gate kapag aalis ka na ha. Hindi na ako bababa, kaya huwag ka nang magpaalam pa. Utos noon ng hindi pa gaanong katanda na si Delilah. Napatango naman si Zoraida dito. Sige po ma'am, malapit na rin pong matapos ang ginagawa ko. Sagot nito sa amo. Minuto na lang at matatapos na niya ang kanyang trabaho. Ngunit nakaligtaan niyang may ipinagawa pa pala sa kanya ang amo sa likod ng bahay. May mga paso ng halaman pala siyang aalisin doon dahil wala ng tanim. Ilalagay niya iyon sa harap para makapag-replant ang kanyang amo. Mahilig rin kasi ito sa mga babulaklak na halaman. Naglalakad siya noon papuntang harapan, bit-bit ang paso na may kabigatan pa. Ngunit natigil siya nang makita ang amo. Inakala malamang nito na nakauwi na siya. Nasa harapan ito ng gate at inakala ni Zoraida na ikakandado nito ang pinto. Ngunit laking gulat niya nang makitang pagbukas nito ay diretso itong naging isang tila baboy ramo. Mabilis pa itong naglakad palabas. Napahawak ng dibdib si Zoraida. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita. Halos nawala lahat ng kanyang enerhiya. At tila ang isang maliit na paso ay nahihirapan na siyang magbuhat. Nagpasya na lamang siyang umuwi dahil natatakot na siyang baka maabutan pa siya nito pagbalik na nasa loob pa ng bahay nito. Napatingala si Zoraida sa langit. Sobrang laki ng buwan. 6:00 pa lang naman ng gabi. Habang naglalakad siya ay may naririnig siyang mga alulong ng aso sa kabilang banda. Nagsitayuan ang kanyang mga balahibo sa batok. Alam niyang ang amo niya ayon. Nag-iba siya ng daan upang hindi siya makita nito. Habang naglalakad ay hindi mawala ang pangangatog ng kanyang mga tuhod. 2 taon na siya sa serbisyo ay noon lang niya na-discovering may kakaibang katauhan pala ang amo. Hanggang sa lumipas ang ilan pang mga pagkakataong nahuli niya ito kung paano magpalit ng anyo. Tila nasanay na lang din siya at wala naman siyang narinig na nabiktima nitong tao. Napansin rin ni Zoraida ang pagkakaiba ng aswang sa ordinaryong tao. Napakalakas na mga ito. Isa pang ipinagtataka ni Zoraida ay tila nawawala ang pagiging kuba ng likod ng mga ito dahil sa katandaan kapag palubog na ang araw. Ngunit hindi magipagkailang napakaswerte ni Zoraida sa amo, lalo na sa mga anak nito. Dahil sa pagiging loyal niya sa matanda, salita ng nakukuha niyang biyaya mula sa mga ito. Sa isang taon ay ilang beses siyang nakakatanggap ng balikbayan box mula sa 4 na anak nito. Lalo na kapag buwan ng Desyembre. Minsan ay sabay-sabay ang 4 na anak na nagpapadala para sa kanya at sa kanyang pamilya. Dahilan kung bakit hindi niya magawang iwanan ng amo. Ma'am, pakisabi sa mga anak mo na maraming salamat sa mga biyayang ibinigay niyo po sa amin. Napakaswerte ko na ikaw ang naging amo ko, ma'am. Wika ni Zoraida. Walang problema, Zoraida. Subok ko ng pagiging tapat mo. Deserve mo rin ang reward dahil sa pagiging mabuting steward mo sa buhay ko. Litanya ng amo. Minsan lang talagang may pagkakataon na magkaroon ka ng among ganoon na ipadama sa iyo ang pagiging halaga mo bilang isang trabahante nila. At sa loob ng 2 dekada mahigit ay pabalik-balik lang din ang routine ng kanyang mga simpleng gawain. Walang pressure mula sa matanda dahil hindi rin ito pala utos. Kung kailan niya lang babalaking trabahuin ang isang bagay. Maliban lang sa paglilinis dahil talaga namang napakamitikulosa ng matanda. Ayaw nito ng malaykabok na lugar at gamit. Ayaw rin nitong may maapakan kahit kaunting alikabok. Kaya sinisiguro ni Zoraida na malinis lagi ang buong kabahayan. Biglang napabalita sa lugar ang isang notorious na magnanakaw na bagong laya sa monte
Nabahala ang ginang na si Zoraida para sa amo dahil mag-isa lang ito sa bahay. May katandaan na rin ito, kaya inabisuhan ito kaagad ang amo. "Ma'am Delilah, nabalitaan mo bang may bagong laya mula sa munti na taga rito sa ating baryo?" Tanong nito sa amo. "Wala naman. At bakit?" Tanong ng matanda. "Nag-aalala kasi ako sa iyo, ma'am. Mag-isa ka dito sa bahay mo. Ang layo mo pa sa mga kapitbahay. Baka magawi dito ang magnanakaw ni iyon. Paano ka?" Nag-aalalang tanong ni Zoraida. "Ganoon ba? Ay sige lang. Huwag mo kong alalahanin. Mataas naman ang bakod at gate ng bahay. Siguro naman ay mahihirapan siyang umakyat dito." Litanya ng matanda na hindi kababakasan ng pag-aalala ang muka. "Basta maglaka lagi ng pintuan mo, ma'am. Huwag kang pagkampante. Magnanakaw yun eh. Walang pinipiling oras yun." Litanya ng ginang. Natuwa naman si Delilah sa pagiging concern ng kanyang kasambahay sa kanya. Mas naging buong loob niya na pagkatiwalaan ito. Isang hapon na pauwi na si Zoraida sa kanila. Palubog na kasi ang araw. Tsaka lang din niya napansin na kabilugan na naman pala ng buwan. Binilisan na niya ang paglabas. At baka pababa na ang amo. Alam na niya na kailangan na namang mag-anyong aswang ito. At sa ayaw at sa gusto nito ay hindi mapipigilan ang pag-iba ng anyo ng amo. Dahil katauhan na niya ito. Pagbukas pa lang niya ng pinto ay may humarang sa kanyang daan. "Saan ka pupunta? Pasok!" Utos ng lalaking may bonnet na itim ang ulo. May hawak na kumikinang na kutsilyo at itinuon iyon sa kanyang dibdib. Kaya sa gulat ay napaatras din si Zoraida. "Ikaw ang magnanakaw na bagong laya, ano?" Tanong ni Zoraida dito. Humahalakhak lang ito na parabang dyablo. "Bakit kailangan mo pang itanong ang bagay na iyan? Wala kang pakialam." Nakangising sagot nito. "Walang hiya kang animal ka. Akala mo ba may makukuha ka sa bahay na ito? Wala." Bulyaw niya rito. "Ituro mo sa akin ang yaman ng bahay na ito. Dahil kung hindi ay papatayin kita dito mismo sa loob." Pananakot nito. "Patayin mo ako kung gusto mo. Wala kang mapapala sa akin. Tsaka ano naman ang alam ko sa kayamanan ng aking amo? Hindi ko alam ang mga bagay na iyan. Kaya kung ako sa iyo, umuwi ka na lang." Galit na litanya ni Zoraida. Ganon. Pwes, ayaw mo na palang mabuhay. Sige, magpaalam ka na kay Satanas dahil papatayin na kita." Wika nito. Kasabay ng pag-angat ng kamay na may hawak na kutsilyo. Hindi talaga ito nagbibiro. Talagang papatayin siya nito dahil hindi niya ituturo ang nasabing kayamanan ng matanda. Tanging pagpikit lang ang kanyang nagawa dahil akala niya ay katapusan na niya. Ngunit napamulat na lang din ang kanyang mga mata nang marinig ang pagbangga nito sa dingding na semento. Si Ma'am Delilah niya, nasaan yung baboy ramo? Nagbabaga ang mga mata sa galit. Naglalaway at galit na sinunggaban ng lalaki na noon ay naghuhumiyaw na rin sa sakit dahil ang nakausling ngipin ng aswang ay nakabaon sa kanyang balikat. Naghuhumiyaw ito sa sakit habang pilit inaabot ang nabitawang baril. Si Zoraida ang kumuha niyon at ipinatong sa upuan na nasa gilid malayo sa lalaki. "Yan, karma yan sa mga katulad mong magnanakaw. Ngayon, nakahanap ka rin ng iyong katapat." Wika ni Aling Zoraida. Tumingin lang ito sa kanya at bumalik rin ang titig nito sa nilalang na nasa kanyang harapan. "Ano, nagsisisi ka na ba?" Tanong pa ulit ni Zoraida. "Tumahimik ka. Pag ako nakawala,
uunahin kong pasasabugin yung bungo mo. Bulyaw nito na nagtatapang-tapangan pa rin. Malas mo lang. Mukhang wala ka ng pag-asa pa na mabuhay. Mukhang pang isang linggo kang maging pagkain. Pangungutya ni Zoraida. Alaga mo ang Sigbin na ito. Isa kang aswang. Halimaw ka. Bulyaw pa nito. Iba talaga kapag galing ng munti mamamatay na lang, matapang pa rin. Tudyo ni Zoraida. Hindi ako mamamatay dahil ikaw ang papatayin ko. Wika nito, sabay ipon ng buong lakas para tadyakan siya. Ngunit napahiyaw lamang ito sa sakit nang mapunit ang braso nito, kung saan nakakagat ang aswang at unti-unting sinisipsip ang kanyang dugo. Ramdam ng lalaki ang ginagawa ng nilalang sa kanya at alam din niyang unti-unting nawawala ang kanyang lakas dahil sa nawawalang dugo sa kanyang katawan. Sa galit ng aswang ay dinambahan na siya nito sa leeg. Napiko na ito sa pagiging matapang ng katawan. Nilaslas na ng aswang ang leeg nito. Si Zoraida na kanina pa nakatayo at nakatingin ay napangiwi dahil sa nakakadiring eksena na nangyayari mismo sa kanyang harapan. Hindi na nga siya natatakot sa amo, subalit nakakadiri pa ring tignan ang isang nilalang na nilalandakan ang katawan ng kapwa niya tao. Ano namang awa ang kanyang madarama dito. Kamuntikan pa nga siyang mapatay nito at mismong aswang pa ang sumagip ng kanyang buhay. Kaya para kay Zoraida, karma na niya iyon. Wala kasing pinipili, mapamatanda man o ano. Malas lang niya na napunta siya sa bahay ng aswang para na rin lang inalay niya rito ang kanyang dugo't laman. Kung manok nga, kapag may makitang palay, tinutuka kaagad. Sa isang aswang pa kaya na pabor dahil ang mismong bihag na ang nagkusang ipinasok ang sarili sa kanyang bahay. Hinayaan lang ni Zoraida na magsawa ang amo sa ginawang paglantak sa katawan ng kawatan. Ito na yata ang unang beses na nasaksihan niya itong kumakain ng tao. Sa ilang beses niyang kasing nahuli ito na nag-aanyong aswang, wala namang naibalita na may nabiktima itong tao. Mga hayop siguro, oo, marami. Nakaramdam na yata ng pagkabusog ang nilalang kaya unti-unti na itong bumabalik sa anyong tao. Nagulat pa si Zoraida nang makita ang pagmumukha nito. Tila bumalik ito sa pagiging dalaga. Napakaganda nito at hindi kakitaan ng kunot ang noo. Kaya nagdududa pa siya kung si Ma'am Delilah nga niya ito. At kung hindi, lagot siya. Magiging kasunod siya sa lalaki. Ngumiti ito nang humarap sa kanya, kaya hindi niya napagilan na tanungin ito. Sino ka? Napaatras pa siya habang tinatanong ang bagay na iyon. Sandali, Zoraida. Akala ko ba hindi ka natatakot sa akin? Tanong nito. Pero hindi kita kilala. Paanong hindi ako matatakot sa iyo? Nangangambang tanong niya rito. Ha? Hindi mo ako kilala? Ako ito si Ma'am Delilah mo. Wika nito. Ma'am Delilah? Paano? Bakit bumalik ka sa mukhang dalaga? Gulat na tanong niya sa amo. Yun ba? Ganoon talaga kapag nakakain ng tao. Bumabalik sa pagiging bata. Alam mo bang ikalawang pagkakataon ko na itong kumain ng tao? Kwentong patanong nito kay Zoraida. Dalawa lang? Tila nagulat pang tanong ni Zoraida. Anong dalawa lang? Gusto mo damihan? Kaloka ka. Hindi naman ako ganoon matakaw sa laman, Zoraida. Alam mo bang ang unang naging biktima ko ay ang una kong nobyo mismo? Kwentong patanong pa rin ito. Hoy, bakit mo nagawa yun, ma'am? Tanong ni Zoraida na nagugulat. Unang nobyo ko sana iyon na mahal ko. Ang kaso ay gago yon. Kamuntikan pa akong mag-asa.
iba pala ang plano niya. Kaya niya ako dinala sa isang kubo na walang tao at sobrang dilim. Napaka-inosente ko kasi noon eh. Ang sabi niya ay may ipapakita lang siya sa akin. Sobrang nagtiwala lang ako pero yun na nga. Hindi siya nagtagumpay sa plano niya. Pero nagtagumpay akong kainin ang lamang loob niya. Kaya talo siya sa akin. Mahabang kwento nito. Hindi alam ni Zoraida kung matatawa ba siya sa kwento nito o mandire. Pero sa kwento ng amo niya ay tila nagka-interes na rin siyang maging aswang na lang. Kasi pwede pala itong gawing pangdepensa sa sarili. Bakit nga pala hindi ka natatakot sa akin? Takang tanong ni Delilah sa kanyang katulong. Naku, ilang beses nakitang nahuling nag-ibang anyo, ma'am. Noong una ay natakot. Ngunit sa mga huling nakita kita sa ganoong anyo ay tila nasanay na lang din ako. Sa isip ko kasi wala ka namang binibiktimang tao. At higit sa lahat, napakabuti niyo po sa akin. Kayo ng mga anak mo. Mahabang litanya ni Zoraida. Napalabi na lang din si Delilah. Napakaswerte rin kasi niya sa kanyang katulong. Naaasahan niya ito sa lahat ng bagay. At ilang beses niya itong sinubukan. Nilalagyan niya ng napakaraming pera ang bulsa ng kanyang duster. Kunwari ay nakalimutan na niya iyon. Subalit, buo iyong ibinabalik ni Zoraida. Minsan din ay may mga alahas. Ngunit, subok na mapagkatiwalaan ito. At hindi na bubulag sa presyo ng bagay na ipinapain sa kanya. Kaya nang malaman din iyon ng kanyang mga anak na nasa labas ng bansa, ay natuwa rin ang mga ito. Lagi rin ang mga itong nagpapadala para sa pamilya ni Zoraida. Hanggang sa napatapos na ni Zoraida ng kolehiyo ang kanyang mga anak. Tumanda na silang sabay ng amo niyang si Delilah. Subalit mas matanda ang amo. Kalaunan nga ay namatay ito. Isa sa mga anak nito ang tumanggap ng itim na perlas na mutya o bertod ng mga aswang. Ibinenta na rin ang kanilang mga bahay at ari-arian sa probinsyang iyon at tuluyan ang namuhay sa ibang bansa. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Sa ngayon po ay medyo matanda na ang Mama Zoraida ko. Ako nga pala si Sheila, ang panganay na anak ni Mama Zoraida. Magandang araw o gabi sa mga taga-subaybay ng iyong programa. Sa himpilang ito, Aswang PH. O buting taga-salaysay, Sir Caspar. Matagal na po akong nakasubaybay sa iyong programa. Lahat ay tungkol sa mga karanasan sa aswang. Kaya naisipan ko na baka pwede ko ring ibahagi ang karanasan ko noong aking kabataan sa aming probinsya. Paniguradong maninindig ang balahibo ng mga nakikinig ngayon tungkol sa nakakakilabot naming magkakapatid na karanasan. Ako nga po pala si Totoy, Sir Caspar. 40 anyos na at walang asawa. In short, matandang binata. Alright. Kasalukuyan ngayong naninirahan sa isang malaking lungsod. Remedyo general lang ang trabaho ko simula noong dumating ako sa lugar. Wala kasi akong pinag-aralan kaya hindi ako makahanap ng matinong trabaho. Hanggang grade 4 lang ang tinapos ko dahil ako ang naging katuwang ni tatay sa pag-uuling noon. Madalas naman kapag may construction site na itatayo ay nakakapasok ko naman ako bilang helper. Ang kapatid ko lang na si Nene ang maswerteng nakapag-asawa ng lalaking may magandang trabaho at may naipundar na ring ari-arian gaya ng bahay at lupa. Iyon nga palang pong karanasan ko ay nangyari po noong taong 1995. 13 anyos lang yata ako nang mangyari ang kakaibang karanasan na iyon. Kasama ang kapatid na babae na noon ay 11 anyos lang na si Nene.
Hindi ko na rin sasabihin kung saang probinsya kami galing at nakatira. Yung dating parang haunted na sementeryo noon ay isa ng organisadong grupo. Ang nasabing bahay namin noon ay malapit sa sementeryo at ang sementeryo noon ay madalas libing sa lupa. Karamihan pa yata iyon. Kapag naman sementado ay siguradong may kaya sa buhay. Kaya siguradong may mga alay na litsong manok o adobong baboy ang naiiwan sa ibabaw ng mga puntod ng mga pamilyang may kaya sa buhay. Hanggang sa isang araw nun ay magdadapit hapon na. At gaya ng dati kapag araw ng undas ay hindi na kailangan pang magluto ng hapunan kami. Tiyak marami kaming makukulimbat sa sementeryo sa 100 metro lang naman ang layo mula sa amin. Iba naman yung tripping ng tatay. Iyong mga kinukulimbat niya ay mga bote-boteng inumin. Tanduay, lambanog, kakahang sigarilyo na rin. Talagang marami ang nag-iiwan ng alay ng mga panahong iyon sa kanilang mga ilang taon ng pag-iibigan. Tay, hindi pa ba tayo mumultuhin ng patay nito para sa kanila itong alay? Ninanakaw natin. Reklamo ko noon sa tatay habang isa-isa nitong isinilid ang mga buting wala pang bawas at silyadong-silyado pa ang takip. Dakilang lasenggero kasi noon ang tatay, Sir Caspar. Kaya kapag gabi ng undas, paniguradong tiba-tiba siya sa mga inumin, maging sa pulutan. Siyempre kami rin ay maraming ulam. Nakalimutan ko nga palang ikwento na wala na kaming ina noon, Sir Caspar. Namatay ito ng masagasaan ng malaking tracking ng tubo. 10 taon lang ako noon habang si Nene ay 8 anyos lang. Sa pagkakatanda ko, iyon din ang time na nag-uumpisang maging lasinggero ang tatay. Nahalos lonorin na niya araw-araw ang sarili sa alak. Ganon pa man ay bumabangon pa rin siya sa madaling araw para pumunta sa bukid at bisitahin ang ulingan. Bago uling ang trabaho ng tatay na ikinabubuhay namin. Balik po tayo sa kwento noong nasa sementeryo kami. Sagot lang sa akin ni tatay ay, "Sino pa ba ang matagal ng patay ang bumabangon, Totoy? Yung multo nga ng nanay mo matagal ko nang inaabangan na bumalik. Pero kahit minsan, kahit isang beses lang, wala." Litanya ng tatay na may tama na rin ng alak. "Nene, bitbitin mo yung isang mangkok ng adobo. Sayang din yan." Utos ko kay Nene nang mamataan ng isang mangkok ng adobo sa kanyang tabi. Pangalawang beses na namin ginawa iyon, Sir Caspar. Nagsimula lang naman iyon noong unang bumisita kami sa puntod ng nanay. Hapon na iyon at galing kami ng ulingan. Ang sabi ni tatay ay sasaglit lamang kami para bisitahin ang puntod nito. At doon namin na-discover ang maraming pagkain na naiiwan doon pagsapit ng hapon sa tuwing araw ng undas. Lalo na ang may kaya sa buhay. Yung nakasimentado ang libingan at may tila kubo para masilungan ang puntod. Nako, madalas maraming naiiwang alay. Inakala nilang kaya nawala doon ay dahil kinain ng kaluluwa ng patay. Ang di nila alam, kaming mag-anak ang tumira noon. Sino nga ba naman ang mag-aakala na may kukuhang matinong tao sa alay na nasa puntod? Paniguradong nakakadiring isipin. Subalit sa aming mga salat sa buhay, laking biyaya at ginhawa ang araw na iyon. "Tay, alis na po tayo." Yaya ko sa tatay dahil ang totoo ay kinikilabutan na rin ako. "Mamaya na, dito naman na tayo sa harap ng puntod ng nanay mo. Kumain na lang muna kayo dyan ni Nene. Marami namang pagkain dyan eh." Uwi ka ng tatay at patuloy pa rin ang pagtungga ng alak. Tay, sa bahay nyo na lang po yan inumin. Nakakatakot po dito, tay." Reklamo ko. "Oo nga po, tay. Sa bahay mo na yan inumin, tay. Palalim na ang gabi eh.
Reklamo rin ni Nene. Yung dalawa, ang tagal na natin dito sa gilid ng sementeryo. Ngayon ba talaga kayo matatakot? Bakit? May nakita na ba kayong multo? Hindi ba, Bola? Tahimik dito sa sementeryo. Mas nakakatakot ang simbahan. Nandun ang maraming nakakapanghilakbot na mga bagay-bagay. Wika ng tatay. Umupo pa ito pasalampak sa lupa kung saan ang puntod ng nanay. Talagang may tama na ito ng alak. Nagkadikit na lamang ito ni Nene. Wala man lang kaming magagawa kapag desisyon ng tatay. Ang masama lang ay kung makakatulog doon ang tatay dahil sa sobrang kalasingan. Paano na kami? Habang tumutungga ng alak ay nagsisentimento ang tatay sa harap ng puntod ni nanay. Hindi pa rin kasi nito matatanggap ang pagkawala ng nanay. Kahit naman kami, nasasaktan pa rin kami kapag naaalala ang masakit na sinapit ng nanay. Kuya, gutom na talaga ako. Reklamo ni Nene. Tinignan ko lang ang tatay. Baka sakaling maririnig naman niya ang hinaing ni Nene. Ngunit ang sagot niya, kumain ka na lang dyan, Nene. Marami namang pagkain dyan eh. Kung gusto mo ng suman, mayroon din dyan. Hindi ko kasi alam kung anong oras pa balak umuwi ni tatay. Wika ko sa aking kapatid. Naaawa na rin ako sa kapatid kong babae dahil bukod sa takot ito, kagaya ko ay malamig na rin ang paligid. Malamig kasi sa probinsya kapag gabi. Wala man lang itong jacket. Hindi rin naman namin pwedeng iwanan ng tatay. Mabuti na rin lang at walang ulan. May buwan din kahit hindi ganoon kaliwanag. Kaya maaninag ang buong paligid. Hanggang sa nakaramdam ng antok si Nene. Nagyaya ng umuwi. Ngunit wala akong pagpipilian kundi ang manatili muna kami. Dahil hindi rin pwedeng iwanan ng tatay na habang nilalaklak ang bote ng alak, ay patuloy pa rin ang pag-iyak. Biglang umihip ang napakalakas na hangin kaya sa gulat at takot ay napayakap kami ni Nene sa isa't isa. Tapos ay bigla na lamang kaming may narinig na ungol. Yung parang aso na inagawan ng pagkain. Kuya, nagalit yata ang kaluluwa ng patay na ninakawan natin. Nanginginig at umiiyak na wika ni Nene habang nakayakap sa akin. Tay, narinig niyo po yun, nagalit yata. Mahinang usal ko kay tatay. Ano nagalit? Loko ka ba? Kumain kayong dalawa riyan ha. Ginugutom na kayo. At kung ano-ano ang naririnig ninyo. Galit na wika ng tatay. Ngunit hindi na siya makapagsalita pag muli nang may biglang kumalabog sa aming gilid. Mga 5 dipa o metro lang ang layo mula sa amin. Nakapatong ito sa isang sementadong libingan. Parang aso, ngunit ang kamay at paa ay maraming maskulo. Ang lapad rin ng tainga nito ay parang sa baka. Nagbabaga ang mga mata at mababanaag ang mga ngiping matutulis maging ang pangil. Kakaiba rin ang mga kuko nito dahil napakatulis na korting tatsulok, subalit napakatulis at napakahaba. Para itong may buhok ng kabayo sa uluhan, ngunit sobrang gulo. Ang haba pa ng dila at kita sa mapanglaw na sikat ng buwan ang bawat pagpatak ng malalapot nitong laway. Tay, ano yan? Nakakatakot naman po yan. Nanginginig na tanong ni Nene habang nakayakap sa akin. Maginaw rin kasi ang buong paligid kaya mas lalo yatang nag-trigger ang panggiginaw ni Nene dahil sa takot. Lintik, aswang tututoy. Hawakan mo si Nene. Sa likod ko lang kayo. Wika ng tatay na tila mabilis na nahimasmasan sa pagkalasing at napatayo kaagad. Binunot kaagad nito ang itak na nakataklo sa kaluban nito at nakatali sa kanyang bewang.
May maliit na bote rin itong dinukot sa kanyang bulsa. Kaagad niya iyong iniabot sa amin. Buksan mo, Totoy. Kita mo, umapaw ang laman kasi may aswang. Litanya ng tatay. Langis pala iyon at gusto niyang ipahid sa katawan namin ni Nene. Mabilis namin siyang sinunod. Humakbang ang tatay, paatras, at ang sabi nito ay umusad na rin kami. Ngunit hindi pwedeng dumistansya ng sobra. Ginawa namin iyon. Nanginginig rin ako sa takot. Subalit hindi ako nagpahalata. Totoy, si Nene, kahit anong mangyari, wag mong bibitawan. Utos ng tatay. Upo naman po, tay. Sagot ko rito. Totoy, pag sinabi kong tumakbo kayo, takbo kagad papasok ng bahay. Maliwanag. Bilin ulit nito. Upo, tay. Sagot ko pa rin. Biglang nilundagan ang tatay ng nilalang at mabuti na lang ay nakailag siya rito. Ngunit ang aswang ay natamaan sa kamay. Nang idinepensa ng tatay ang kanyang sarili gamit ang kanyang mahabang itak. Tay! Gulat na sigaw namin ni Nene nang makitang sinusugod ito ng aswang. Walang tigil ang pagwasiwas ng itay sa bitbit na itak laban sa aswang. Alisto ka po, itay! Sigaw ko pa dahil sobra akong nag-aalala at napakalaki pa naman ng aswang na nakalaban ng tatay. May paminsan-minsan pa nga akong namumulot ng bato at binabato ang nilalang. Ngunit tila hindi man lang iyon umepekto. Ni hindi nga natinag ang aswang. Ngunit makikitang kaya itong labanan ni tatay. Halatang takot at tatubiliring lumapit ang aswang sa tatay, lalo na at may sugat ito sa pangharap na paa. Malinaw ko kasing nakita ang pagkahiwa niyon nang sumakto sa pag-atake ng aswang ang paghampas ng tatay sa hawak niyang itak. Pumapatak pa nga ang sariwang dugo niyan. Anak, itakbo mo si Nene sa loob ng bahay. Nandito na tayo. Utos ng tatay sa akin, kaya mabilis akong tumakbo, hila ang bunsong kapatid. Balak pa kaming sundan at sugurin ng aswang, ngunit hinarang ito ng tatay. Kaya mabilis rin na dinipensahan kami ni tatay. Sinigurado kong sarado ang pinto at bintana para sa kaligtasan naming magkapatid. Alam kong kayang-kaya ni tatay na kalabanin ang nilalang. Kaagad kong pinailaw ang aming lamparang di kerosen. Inilagay ko iyon sa gitna ng sahig. Pagkatapos ay binalikan si Nene. Kinapa ko ang noo at lig nito. Inapoy na ng lagnat si Nene ng gabing iyon dahil marahil sa lamig at magkahalong takot sa isang nilalang. Nene, masakit ba ulo mo? Tanong ko noon sa aking kapatid. Kinapa-kapa ng aking kamay ang kanyang noo. Oo, kuya, ang ginaw. Reklamo nito. Kaagad ko itong pinasuot ng jacket. Pagkatapos ay pinahiga sa banig at kinumutan. Dahil malamang sa ginaw at takot mo, halika rito, huwag kang matakot. Nandito naman kami ng tatay, hindi ka namin pababayaan. Huwika ko rito at kinumutan na upang maibsan ang panlalamig. Ilang sandali pa ay pumasok na si tatay. May kalmot ito sa pisngi. Kaagad ko itong tinanong. Kumusta, tay? Nagapi mo po ang aswang? Tanong ko kay tatay nang paakyat na ito ng bahay. Sabi ko kung malaman. Samahan mo muna ako. Oo. Kaso tumakas nang makita ang kanyang mga sugat dahil sa ginawa kong pagdaga. Sagot rito. Baka po babalikan tayo ngayon yan, tay. Nag-aalalang tanong ko. Takot na iyon. O siya, kumain na ba kayo? Tanong ulit ng ama. Naging normal muling kausap ito. Biglang nawala ang kalasingan.
dahil iyon sa aswang na umatake sa amin. Opo tay, si Nene po nilalagnat, wika ko. Mabilis itong lumapit kay Nene at kinapa ang noo. Ang taas nga ng lagnat ito, sandali. Punasan mo na ng basang tela. Kukuha ako ng gamot sa labas. Tarantang wika ni tatay. Pagbalik nito ay may bitbit ng talbos ng dahon ng saging. Inilagay niya iyon sa noo ni Nene. Nagpakulo rin siya ng kung anong damo at ipinainom kay Nene. Ayaw pa sana nito ngunit pinilit ng tatay para daw mabilis ang paggaling. Kasalanan ko ito. Kung hindi ko sana kayo binabad sa lamig, hindi sana nangyari kay Nene ito. Hindi tayo na aswang at kung ano-anong kamalasan pang dumating sa atin ngayong gabi. Litanya ng tatay. Hindi ako mimik. Ang totoo ay naiintindihan ko rin siya. Kahit kasi magtatatlong taon na ang nakalipas ay hindi pa rin ito tuluyang nakalimutan ang pagkamatay ng nanay. Masasabi kong wagas na pagmamahal ang kay tatay sa nanay. At minsan ay hindi na nito ginawang bumaling pa sa ibang babae. Makalipas ang 5 taon ay sumunod na rin ang tatay sa nanay. Naiwan sa pangangalaga ko si Nene. Edad 18 ako noon, samantalang si Nene ay nasa 16 pa lang. Saktong gagraduate ng high school sa susunod na pasukan si Nene noon. At balak niyang magtrabaho sa lungsod pagkatapos niyang mag-high school. Kaya lumuwas kami ng Maynila. Nagtatrabaho ako ng construction. Minsan ay wala rin. Samantalang si Nene ay nakapasok sa isang tindahan bilang sales girl sa edad na 17. Doon rin siya nakatagpo ng lalaking kanyang napangasawa. At ako ay kinuha rin ni Nene at nakatira sa kanila. Nagkaroon sila ng 3 anak na malalaki na rin. Habang ako ay mananatiling single lamang habang buhay hanggang mamatay raw star. Alright. Hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Ingat, mga katulad ko. Magandang araw o gabi sa lahat ng mga taga-subaybay at tagapakinig ng iyong himpilan, butihing taga-salaysay. Bago lang po ako sa iyong programa at naniniwala po ako sa ibang nagbabahagi ng kanilang mga karanasan dito. Dahil ako rin ay may karanasan tungkol sa mga nilalang sa dilim na tinatawag na mga aswang. Katunayan, marami pang ang mga kwento ang lolo ko dati tungkol sa mga karanasan niya sa mga aswang. Pero, tsaka ko na iyon ibabahagi kapag nabigyan na ninyo ng buhay ang mismong karanasan kong ito. Sana nga po. At maghihintay ako at susubaybay po ako lagi sa iyong programa. Ako nga pala si Marsing. Nasa edad 48 na. At ngayon ay isang pedicab driver sa syudad. Mag-isa ko lang itinataguyod ang aking buhay. Wala akong kilalang kapamilya. Dahil noong namatay ang tatay ay siya lang lagi ang aking kasama sa pagbebenta sa terminal ng boss. Hindi kahit minsan nakadalaw sa mga pagtitipon ng pamilya na tinatawag nilang family reunion na tulad ng iba. Ngunit ang kwentong ibabahagi ko ngayon ay nangyari noong minsang nasa isla ko. Isa akong mangingisda noon sa isa sa mga isla ng Negros na biniyayaan ng maraming uri ng isda. Paano ko nga ba narating ang lugar na iyon? Minsan kasi talaga ay may mga makilala tayong magdadala sa atin sa isang lugar na hindi natin inaasahang maging tahanan natin.
Noong binata ako ay wala akong alam sa pangingisda. Kasi nga laking lungsod ako at ang trabaho naming mag-ama noon ay nagtitinda ng balot sa terminal ng boss. Wala na akong ina at wala akong alam sa aking pamilya ng aking ina at ama. Kasi kapwa sila taga-probinsya na nakipagsapalaran sa lungsod. Kaya doon sila nagkakilala at kaya ako nabuo. Ngunit pagkapanganak ko pa lang, wala pang 6 na buwan ay namatay na kaagad ang ina dahil daw nabinat. Kaya mag-isa akong tinataguyod ng ama. May naaawa sa kanya noon na isa ring ina at may maliit na sanggol. Kaya pinapadede ako minsan. Pero madalas ay sa bote lang. Kinalakihan ko ang pagtitinda ng balot at mani. Kaya iyon na rin ang tumataguyod ng aming pangangailangan sa araw-araw. Hanggang sa magbibinata na ako at nakilala ko si Zoraida. Nagtatrabaho ito sa isang tilahan. Nakilala ko si Zoraida dahil ang inuupahan nitong bed space ay malapit lang sa aming munting bahay sa squatters area ng lungsod ng Maynila. Way back 1991, 17 lang ang aking edad noon. At ganoon din si Zoraida. Halos di naman kami magkalayo ng edad. Matanda lang ako sa kanya ng 3 buwan. Isang napaka-formal na babae si Zoraida. Madalas kapag off nito, ay nasa kwarto lang na kanyang inuupahan. Masyado itong mahiyain. Ngunit kalaunan ay nakuha ko rin naman ang loob nito. Nung una ay magkaibigan lang kami. Buhay pa noon ang aking ama. Lagi na siyang tumatambay sa bahay at sobrang respetadong babae si Zoraida. Ayaw nito ng mga malalaswang biro. Ayaw nito ng inaakbayan o madidikitan ng kanyang balat. Kaya lagi akong nakadistansya sa kanya. Mas lalo tuloy akong lihim na umibig sa kanya dahil sa kakaibang ugali niya. Umabot sa punto na nagkasakit ang ama ng biglaan at di nagtagal ay namatay rin ito. Duda ko ay matagal na itong dinaramdam ng aking ama. Tinatago lang niya sa akin. Kasi minsan nagigising ako sa hating gabi na naririnig siyang umuungol. Tila ba pinipilit na itinago ang sakit na nararamdaman. Kaso kapag tinatanong ko ito, ay sinasabi lang nito na nananaginip lang siya ng masama. Huli na nang mapagtanto ko na maluba na ang kanyang sakit na peptic ulcer. Parang gusto ko pang sisihin ang sarili ko noon. Pagkaramdam ko ay naging babaya akong anak. Pero nangyari na ang nangyari. Wala na akong magawa pa. At alam ko naman din na nasa paanan na siya ng Panginoon. Hindi na siya kailangan makakaranas ng sakit na matagal na yata niyang itinatago. Wala akong ibang karamay na mga sandaling iyon dahil wala akong kilalang kamag-anak ni ama. Malaking tulong na nariyan si Zoraida. Siya ang sa akin ay nagpapalakas ng loob. Hanggang sa pareho na kaming napaibig sa isa't isa. Nang ligawan ko ito ay hindi rin naman ito tumanggi pa. Sa maikling kwento, nagsama kami makalipas ng 5 taon namin pagkakilala. Nagkaroon ng isang supleng. At dahil sobrang hirap ang buhay sa lungsod, ay napagdesisyon na naming umuwi sa kanilang probinsya. Binenta namin ang munting bahay at ang nalikom na perang iyon ang ginamit naming pamasahe papunta ng kanilang probinsya. Isa iyong isla na kailangan pang sumakay ng pambot bago marating iyon. Ang perang natira sa amin ang siyang ginamit ang pambili ng materyales upang makapagpatayo kami ng munting bahay
sa harap ng bakuran ng kanyang ina. Sanayin mo lang ang iyong sarili, Dong. Mahirap lang yan kasi bago pa lang. Kapag naman masanay na ang katawan mo, ay hindi na rin yan ganoon kapagod sa inaakala mo. Litanya ng ina ni Zoraida noong una. Iilan pa naman ang populasyon doon noong panahong iyon. Masasabi kong nasa kasaganaan talaga ang nasabing isla noong araw. Maayos pa rin naman ngayon. Subalit malayong malayo noong araw. Mahal, nasisiyahan ka lang ba kahit ganito kapayak ang buhay natin? Tanong sa akin ni Zoraida. Isang gabing nakahiga na kami para matulog. Oo naman, mahal. Ang ganda nga dito eh. Sagana sa lahat. Hindi tulad sa syudad. Pahirapan tayong makakain ng masasarap na ulam. Sagot ko sa aking asawa habang nakayakap dito. Ultimo mga malalaking pugita ay kayang-kayang hulihin ng aming alagang aso sa gilid o sa aplaya ng dagat noon. Hinuhugasan lang naming maigi bago lutuin. Ilang buwan din akong sinanay ng aking biyanang lalaki sa laot hanggang sa tuluyan na akong nasanay at kinaya ng mangisda kahit mag-isa lang. Magaling ka na ring sumisid, Marseng. Pwedeng-pwede ka nang mag-isdang mag-isa kung gusto mo. Litanya ng aking biyanang lalaki. Maraming salamat po sa inyo, Tay. Hindi ko kaya ito kung wala kayo. Pasalamat ko rito. Umuwi kaming maraming huli. 2 kahon din iyon. Kahit na murang bintahan noon ay mura din naman ang bilihin noong araw. Kaya bawing-bawi lang din. Mabilis kong napaayos ang bahay. Naging yero na ang bubong na dati lang ay dahon ng nipa. Nakabili na rin ako ng mga gamit namin sa loob ng bahay. Hanggang sa isang beses, habang nasa laot kami ay may nilalang na paikot-ikot sa amin na hindi siya ibon. Dahil sobrang laki niya at ang kanyang huni ay nakakakilabot. Ang sabi ni tatay na aking biyanan, hayaan lang daw namin dahil protektado na kami. Wala akong ideya kung anong proteksyon laban sa nilalang na iyon ang nakapaligid sa amin. At anong ibig sabihin ng biyanan. Huli na nang malaman ko na ibang proteksyon pala iyon. Mahiwaga, makapangyarihan. Salitang Latin dahil isa siya sa mga galamay ni Robin Ecleo. At kapag gugustuhin niya, kayang-kaya niyang pabagsakin sa dagat upang lunurin ang aswang. Subalit hindi iyon ginawa ng tatay dahil naawa rin siya sa nilalang na alam naman niyang tao rin ito sa araw. Napailalim lang sa sumpa ng dilim. Alam mo, Marseng, isang angkan lang naman sana ang aswang sa mundo eh. Subalit dahil sa kagustuhan ng dumami, nagsipag-asawa sa normal na tao. Ang iba ay nangahawa pa para magparami. Kaya nadadagdagan ang kanilang lahi. Subalit, oras na mahawaan ka ng pagiging aswang, unti-unti mo na ring makakamtan ang kapangyarihang itim. Iyon ang gamit ng mga aswang para makapagninlang. Pwera lang sa mga yanggaw kasi hindi pa nila kontrolado ang kanilang mga sarili sa pagiging aswang. Kaya madalas nakikita silang nakatuwad sa daan kahit na nasa katanghaliang tapat. Mahabang kwento ng aking biyanan. Alam din itong hindi lahat ng aswang ay masama. Ang iba ay hanggang pananakot lang. Ang iba ay tumutulong rin laban sa katulad nilang alagad ng dilim. Ang 50% ay tagapaghasik ng lagim, kaya kailangan ding mag-ingat sa dilim. Makaraan ang ilang buwan, araw ng linggo at gabi iyon. Nagtatagay kami ng lambanog ng aking mga bayaw
Nilapitan ako ng biyanang lalaki para sabihin hindi na siya makakasama pa sa akin sa laot. Kailangan na niyang mag-focus sa panggagamot dahil may katandaan na rin siya. Hindi na niya kaya ang palaging paggising sa madaling araw. Minsan ay 1:30 pa lang ng umaga ay gising na sila. Pero sigurado ka na bang kaya mo na ang mag-isa sa laot? Tanong ng biyanan kong lalaki sa akin. Tila nag-aalinlangan pa itong payagan akong umalis mag-isa sa madaling araw. Kaya ko na po, tay. Huwag na po kayong mag-alala. Natandaan ko na po ang lahat ng iyong bilin. Magalang na wika ko sa aking biyanan. Tumango-tango ito at may isang bagay na inabot. Ito, Marsing. Lagi mo itong dalhin ha. Lalo na sa laot. Wika pa nito. Kaya kaagad ko yung inabot. Isang kulay pulang sobrang liit na hugis parisukat. Tila pa binalot ito ng wax ng kandila. Ano po ito, tay? Tanong ko sa aking biyanan. Habak yan, Marsing. Malaking tulong sa iyo yan. Lalo na kapag sa laot mag-isa ka lang. Alam mo namang hindi lang tayo ang naninirahan sa mundong ito. Nakita mo rin yun minsan, hindi ba? Tanong nito, kaya napatango siya. Salamat ng marami dito, tay. Malaking tulong na rin ito para sa proteksyon ko. Wika ko muli sa aking biyanan. Higit sa lahat ay ang pananalig mo sa Panginoon, Marsing. Wala nang may mas makapangyarihan pa sa ating Panginoong Ama. Wika nito. At sang-ayon naman talaga ako roon. Matapos ng aming maikling inuman ay umuwi na rin ako sa bahay namin ni Zoraida, na nasa harapan lang din naman ng bakuran kung saan kami nag-inuman. Binilin ko rito na gisingin niya ako sa madaling araw. Iyon din nga ang unang araw kong pumalaot ng mag-isa. At mismo sa araw ding iyon ay hindi ko inasahan na susubukin ako ng pagkakataon. Nasa laot ako nang muling magpakita sa akin ang nilalang. Kakaiba pala ang takot kapag mag-isa ka na lang. Kasi iba ang nararamdaman ko noong kasama ang biyanan. Tinandaan ko naman ang bilin niya. Subalit, napangunahan yata ako ng takot sa mga sandaling iyon. May minsanan pang bigla na lang itong bumubulusok at ramdam ko ang presyur ng hangin sa aking tenga kung saan ito bigla ang dumadaan. Tinatawag ko ang pangalan ng Panginoon, subalit ang panginginig ko sa aking katawan ay sobra. Ilang sandali pa ay biglang bumulusok pa itaas ang aswang. Iyon pala ay para umipo ng lakas. Pagkatapos ay bumulusok pa papa at hinawakan ako nito sa aking likurang balikat at inangat pataas. Napasigaw ako sa gulat dahil hindi ko iyon inasahan. Naiangat nga ako nito, ngunit sobrang mga 5 metro lang yata ang taas ng kanyang paglipad nang bigla ako nitong binitawan. Mabuti na lang at saktong sa laylayan ng aking bangka ako nahulog, kaya napakapit kaagad ako roon. Tila galit na galit pa ito nang hindi ako nito magawang dagitin. Paikot-ikot sa aking bangka kaya todo bantay lang din ako sa kanya. Giniginaw na rin ako dahil buong damit ko ay basa. Wala rin yata itong balak na tantanan ako. Ngunit hindi rin naman ito binalak pa na lumapit sa akin. Nakabantay lang ito sa akin, kaya unti-unti na rin akong nasasanay. Hinayaan ko na lang ito na paikot-ikot sa aking tapat. Naalala ko ang bigay sa akin ng biyanan na habak pangontra dito. Naisip kong baka iyon ang dahilan kung bakit hindi ako kayang buhatin ng nilalang. Nawala lang rin ito nang paumaga na. Pag-uwi ko ng bahay ay ibanalita ko sa aking asawa ang tungkol sa aswang. Maging sa aking biyanang lalaki ay sinabi ko na muli akong inatake ng nilalang na dati ay umaaligid sa akin. Sinubukan ka lang nila kung pwede ka ba nilang dalihin.
Ngayong alam na nila na may hiwaga ka ring taglay, hindi ka na nila pag-iinteresan pa. Sakto na lang mga iyang iikot sa'yo para takutin ka. Hayaan mo lang. Wala rin silang magagawa. Mahabang litanya ng aking binan. Hindi na nga rin ako ginambala ng aswang. Wala na ring may paikot-ikot sa aking bangka tuwing nangingisda ako. Akala ko tatahimik na ang mga ito. Ngunit nang mabuntis ang aking asawa ng aming pangalawang anak, 5 buwan noon ang kanyang tiyan, nang mag-umpisang may lagi kaming bisita. At madalas ay paikot-ikot sa bahay o di kaya ay palakad-lakad sa aming bubungan. Sigurado talaga akong aswang ang laging nasa ating bubungan, mahal. Wala ka bang may dinaramdam na kung ano? Nag-aalalang tanong ko sa aking asawa. Umiling siya at wala naman daw. Napag-alaman ko na protektado din pala ito ng habak. Binigyan din ito ng tatay, kaya naging kampante ako. Kahit iwanan ko itong mag-isa sa bahay ay ayos lang. Ngunit isang beses na umalis ako ng mga 1:30 ng madaling araw, kampante akong iniwan ng aking asawa. Dahil kapareha ko ay may taglay din naman itong mahabak. Ngunit nakalimutan yata nitong ibalik ng suot iyon. Sinalakay siya ng mabangis na aswang nang walang may nakatulong. Marahil ay sa maliit na butas ng dingding nito pinapasok ang kanyang mahabang dila. Kasi maliit na butas sa dibdib ang ginawa nito. Kasya lang yata ang isang daliri sa malalim na sugat na iyon. Isa rin sa tiyan. Hindi ko rin alam kung paano niya nakuha ang sanggol sa tiyan ng aking asawa. Naggalat ang dugo mula sa sahig papunta sa butas ng dingding. Sigurado ring ginamitan ito ng kapangyarihan upang di magalaw ang aking asawa. Hindi makagising at hindi makasigaw, pati ang panganay naming anak. Halos magwala ako nang matagpuan ang habak nito sa aming maliit na banyo na paliguan. Bilin kasi na bawal iyong mapasa dahil mawawala ang bisa ng kapangyarihan. Puro na lang ako sana ng mga sandaling iyon. Sana tsinay ko muna kung suot pa rin ito ang habak bago ako umalis. Sana hindi na lang talaga muna ako umalis ng gabing iyon para nabantayan at maprotektahan ko ang aking asawa. Pero huli na, wala na ang lahat. Magsisisi pa ako ng paulit-ulit kahit ibangga ko pa sa matigas na haligi ang ulo ko. Hindi ko na maibabalik pa ang buhay ng aking asawa. Maging sila ng aking mga biyanan ay hindi matanggap ang nangyari kay Zoraida. Sinisisi rin nila ang sarili nila kung bakit hindi man lang nila naramdaman. Lalo na ang aking biyanang lalaki. Para saan raw ang kanyang kapangyarihan, hindi man lang niya naprotektahan ang kanyang anak. Ngunit sadyang traidor ang mga nilalang sa talim. Aatake sila nang wala tayong kalaban-laban. Matagal rin bago ko natanggap ang pangyayaring iyon sa aking buhay. Naging bangungot ko yata iyon ng ilang taon. At dahil doon ay hindi na ako nagka-interes pang mag-asawang muli. Mag-isa akong nanirahan hanggang ngayon. Hindi na sa isla kundi sa syudad. Hirap yata ako makalimot kapag doon ako tumira pa ng matagal. Sa ngayon naman, tanggap ko na wala na ang aking asawa. Subalit hindi ko na talaga kayang magmahal pang muli. Ayos na akong mag-isa sa buhay. At dito na ako sa isla tumira. Remedyo hindi ralito matatawag pero nabubuhay naman ako kahit papaano. Minsan ay binibisita ako ng anak na ngayon ay mayroon na ding asawa at may 2 ng supleng. Sa madaling salita ay may 2 na akong apo na maliliit pa lang. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Sana po
makikinig muli kayo. Alright? Mapagpalang araw, Sir Casper. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Rita. Ako po ay isang mananahi at nagtatrabaho sa isang pabrika ng patahian ng kortina sa isang syudad sa bandang Kamaynilaan. Ako po ay nag-iisang anak lang at 23 anyos. Walang asawa pero masyadong abala sa trabaho. Halos ginagawa kong araw ang gabi para lang kumita ng pera na maihandog ko sa aking pamilya. Gabi na kong umuwi ako sa aming bahay. Matapos ligpitin ang mga gamit ay palagi kong sinisigurong sarado ang mga pinto at patay ang mga ilaw bago umalis. Ako kasi ang pinakahuling umaalis sa aming pabrika tuwing gabi. Dati ko nang ginagawa ito dahil ako ang may pinakamaraming tinatay sa araw-araw. Iyong iba kasi ay pakyawan na samantalang ako ay ginusto ko nang gawing oras-oras ang pananahi. Walang puknat ako sa pagtatahi at pag-overtime para magkapera. Mahirap kasi sa bukid. Maraming gastusin at maraming utang. Halos araw-araw na lang may umaaway sa aking ina dahil sa paniningil. Sa dami ng aming nautangan noong magkasakit ang aking tatay, maratay sa kama at mamatay, ay hirap na kaming makausad sa araw-araw. Alam kong wala nang pag-asang gumaling noon si tatay na nagkataong sugatang umuwi mula sa maghapong pagtatrabaho sa bukid. Ang sabi niya, inabangan raw siya ng aswang at nakipagtagisa ng lakas sa rito. Hindi lang namin tiyak kung talaga bang aswang o hayop ang may gawa niyon sa kanya sa dami ng kanyang natamong sugat. Napilitan kaming maghanap ng manggagamot na makakatulong kay tatay. Pero wala parang nangyari. Makalipas lang ang 3 araw na pagkaratay ni tatay sa kama ay pumanaw na siya. Na alam kong wala nang tsansya pang mabubuhay pa. Mas lalong lumaki ang aming gastos nang mamatay si tatay. Ni walang kahit na sino ang naawang tumulong sa amin para maipalibing ang aking ama. Walang kapitbahay o kamag-anak ang nakisimpatya dahil sa katotohanang mahirap lang kami. Hindi naman kasi sa lahat ng panahon ay nakakaluwag kami sa buhay. Ayaw kong magsalita pero minsan gusto ko nang pagsalitaan ng masama ang mga taong namamaliit sa amin. Kasi hindi naman na makatao ang kanilang ginagawa. Palagi ko na lang iniisip na pagsubok lang ito at malalagpasan ko din. Kaya kahit ayaw ko nang gawin ay nagpaalam ako kay nanay para magtrabaho sa Maynila. Pumayag naman siya sa kondisyong mag-iingat ako sa aking sarili at tatawag din sa kanila paminsan-minsan. Iyon ang huling usapan namin ni nanay, kaya naman nagpursiga ako sa pagbiyahe papunta sa malaking syudad. Lumipas pa ang ilang buwan na pagiging tambay ko sa Maynila dahil hindi naman kaagad ako nakahanap ng trabaho. Ay nakapasok rin ako sa wakas. Ang aking natapos ay elementarya lamang at mabuti na lang talaga may nakilala akong taga roon sa amin na nagtatrabaho sa isang bakery malapit sa tinutuluyan ko. Sa kanya ako nagtanong-tanong ng mga bakanting trabaho. Laking pasalamat ko nang malaman kong may bakante pang isang patahian na naghahanap ng mananahi. Kahit paano ay marunong naman ako niyan. Tinuruan ako ng aking nanay nang minsang makita ko siyang mananahi. Kaagad akong nakapasok kahit hanggang elementarya lang ako. Napapakiusapan naman pala ang supervisor. Kaya pumayag siyang magtrabaho ako basta ayos lang sa akin ang minsanang mag-overtime. Noong gabing iyon medyo late na din akong lumabas ng patahian. Nakasalubong ko pa ang gwardyang si Mang Rande. Marahil ay naglilibot-libot muna ito sa pasilyo at sa iba pang silid bago bumalik sa sarili nitong pwesto para magbantay sa gabing iyon.
Binati ko siya ng magandang gabi at ganoon din naman siya sa akin. Anya, mukhang nasasanay na daw ako sa pag-overtime. Hindi na raw ba ako napapagod o nananakit ang mga mata dahil halos gabi-gabi na niya lang akong nakikita. Pag night shift kasi si Mang Rande, ang anak niya isa din sa mga nagtatay sa pabrika. At kabatian ko ito. Iyon nga lang, maagang umuwi ang babae dahil may mga anak na itong naghihintay rito. Bumakas na naman ang lungkot sa aking mga mata nang maalala kong bakit kailangan kong magtudo kayod sa trabaho. Kailan lang ay nabalitaan kong nagkasakit si nanay. Na high blood ng biglaan. Mag-iisang buwan na itong nakaratay sa ospital. Dahil matagal na doon si nanay, ay palaki ng palaki ang bill namin sa ospital. Kaya naman kinakailangan kong kumayod ang husto para matustusan ang lahat ng pangangailangan namin. Pagkababa ko ng patahian ay tahimik kong binagtas ang madilim na pasilyo sa gusali na iyon. Tanging tagaktak ng sapatos ko lang ang naririnig. Kaya napapitlag pa ako nang marinig ang mahinang sitsit mula sa madilim na bahagi ng pasilyo. Hindi ko alam kung sino ang naroon pero walang imik akong lumingon at tinignan kung may tao ba talaga doon. Pagtingin ko, wala naman. Muli akong naglakad at nagpatuloy sa pagbaba pero napapitlag ulit ako nang makita kong may kulay puting tumambad sa kadiliman na tila tuwalya at basta na lang ulit na nawala. Dito na ako kinabahan ng todo. Pagkawara ko ay may nakikipaglaro sa akin sa dilim kaya mas bidilisan ko ang paglalakad. Alam kong hindi na normal ang mga ingay na naririnig ko. Kaya dumiretso na lang ako sa aking dinaraanan at hindi na naglilingon pa. Pagkalabas ko sa gusali, napatalon ako sa gulat. Nariyan na naman ang lalaking iyon at nag-aabang sa kanto. Sinagilahan ako ng takot. Ilang beses niya akong ginugulo. Kaya natatakot na naman akong lumakad mag-isa. Kinawayan niya ako na ikinasinghap ko. Muli akong umatras at napaupo sa pwesto ni Mang Rande, kung saan talaga siya nakatalagang maupo. Nagra-rounds pa kasi ang lalaki sa bawat pasilyo para masigurong wala ng tao sa loob maliban sa kanya. Ilang minuto pa lang ang nakalipas ay lumakad palayo ang lalaki. Alam kong may masama siyang balak sa akin dahil wala na akong matinong tulog kapag naaalala siya. Mahirap isiping wala akong kalayaan sa takot na aking nadarama kapag nakikita ko siya. Nang mawala sa aking paningin ang lalaki, dali-dali akong tumakbo papunta sa paradahan ng jeep. Bala kong sumakay na lang para makauwi kaagad. Pero gusto kong manlumo nang makita kong wala ng jeep. At mukhang wala nang bibiyahe pa sa mga oras na iyon. Sinipat ko ng tingin ang aking relo. Nagulat ako dahil mag-aalas 11 na pala. Kabadong nagpasya na lang akong maglakad papunta sa kabilang daan. May shortcut naman doon kung saan pwede akong maglakad ng matiwasay. Pero minamatyagan ko pa rin ang paligid. Nagulat ako nang may tumawa sa kabilang dako ng kalsada. Kinalabutan ako nang may mapansing bulto ng lalaki sa tapat mismo ng kinatatayuan ko. Pamilyar sa akin ang itsura ng katawan nito. Nagdadalawang isip ako kung babalik ba o hindi. Tila may mangyayaring hindi ko magugustuhan at natatakot ako dahil wala akong kasama. Dumagundong ang kaba sa aking dibdib nang mapagpasyahan kong bumalik. Nas nanaig kasi ang kuryosidad ko kaysa kaduwagan. Mas nagmamadali akong bumalik sa patahian at tumuloy sa aking pwesto. Halos mapugto ang ugat ko sa liig sa kakasigaw dahil sa tumambad sa akin. Patay na si Mang Rande. Nagkalat ang mga dugo sa sahig. Ang gutay-gutay at putol na mga parte ng katawan. Maging ang ulong iyon na may mga nakadilat pang mga mata at lawit na dila ay humihingi ng tulong sa akin.
Hindi ko malaman kung maiiyak o hindi. Tila sumikip ang dibdib ko at mabibingi na sa lakas ng kabog ng aking dibdib. Nanginginig kong inilibot ang tingin sa paligid. Bukas ang pinto mula sa likurang bahagi at mukhang hindi na nagawa pang isarado. Hindi ko alam kung bakit may kutob akong may kung anong nilalang ang nagtatago doon. Napuno ng sindak ang aking mga mata nang basta na lang itong lumabas at walang pagdadalawang isip na sumingasing. Alam kong aswang ang nilalang na ito. Nakakita na ako ng kagaya niya ng mga panahong nasa probinsya pa ako. Lingid kasi sa kaalaman ng lahat, aswang ang pumatay sa tatay ko, kaya naiwan na kami ng nanay ko sa kalunos-lunos na paraan. Naglipanan na ang mga aswang sa paligid kaya alam kong hindi na ito basta-basta maiiwasan pa. Dumampot ako ng tubo na nagkataong nasa paligid lang at inahampas sa aswang, ngunit dumaluhong lang ito at pinagkakalmot ako sa abot ng kanyang makakaya. Hindi sumusukong lumaban ako at ipinakita ang mga kakayahan ko. Marunong akong gumamit ng aking mga kamay para ibalibag ang kahit na sino mang magtatangkang saktan ako. Bumalandra ako sa dingding matapos niya akong ibalibag, kaya gumuhit sa aking mukha ang sakit. Halos hindi ako makapaniwalang malakas pala ang mga aswang kaysa sa naririnig ko sa mga kwento. Nagtataglay siya ng lakas na mayroon ng 5 tao. Kayang bumuhat ng mabigat na bagay at may kakayahang lumundag ng napakataas kagaya ng isang butike. Hindi na ako nagaksaya pa ng panahon at nagtatatakbong napalabas ng batahian. Walang kahit na sinong tao sa loob dahil ako na nga lang ang natitirang empleyado. Kung bakit kasi bumalik pa ako? Nararamdaman kong hinahabol ako ng aswang, kaya kumaripas lalo ako ng takbo. Naririnig ko pa ang matinis at galit niyang huni, kaya hindi ko mapigilan ang sarili kong magsisigaw para makahingi ng tulong. Alam ko namang hindi na ako makakawala pa sa matutulis niyang kuko oras na mahuli niya ako. Tarantang nagtago ako sa isang lumang kahon kung saan naroon ang mga nakatambak na tela. Di namin kinukuha ang mga telang ginagamit namin para sa tahiin. Itinakip ko sa aking ulo ang isang malaking kulay itim na tela at ginawang kumot para hindi niya ako makita kaagad. May nakikita naman akong butas sa kahon na pwede kong silipan kung sakali mang papalapit na ang nilalang. Tumatagaktak ang pawis ko sa sobrang tensyon habang nanlalamig naman ang gusto ang aking mga kamay dahil sa pangangatog sa labis na takot. Abot-abot ang aking dasal na sana wag niya akong mahuli. Natatakot ako at walang mahingian ng tulong. Mas lalong wala akong mapuntahan dahil nag-iisa lang ako. Pigil na pigil ko ang aking sarili sa paglikha ng ingay. Kaya naman gayon na lang ang pagtirik ng aking mga mata sa takot nang makita kong sumilip sa butas na sinisilipan ko din ang aswang. Tuluyan akong nagpapapadyak at gumawa ng bayolenteng mga galaw nang mapansin kong balak niya akong dukutin sa loob. Hindi siya kaagad nakahabol nang mabilis ulit akong tumakbo sa hindi ko na matiyak na daan. Alam kong wala akong laban sa aswang pero kailangan kong makatakas nang sa gayon ay makahingi ako ng tulong. Dali-dali kong iniwanan ang aking sapatos para mabilis ang gagawin kong pagtakbo. Wala akong ibang ginawa kundi ang pigilan ng hingal hanggang sa matanaw ko na ang labasan. Gusto ko sanang masindak na naman sa takot nang makita ang lalaking nakaabang sa labas na dali-dali pang tumayo nang makita ko. Hindi na ako naginarte pa at iniwasan na siya sabay takbo. Huli na para makatulin pa ako dahil mabilis siyang nahablot ang aking kamay. Sabay saping bakit ako tumatakbo. Naiiyak ako sa sobrang takot kaya nagmamakaawa na lang ako na pakawalan niya. Mas ayos lang kung ang lalaki ang nakasagupa ko kaysa maabutan ako ng aswang na kanina pa ako gustong lantakan.
Alam ko naman na wala ng pag-asa pa para iwasan ko siya. Sa halip, itinago ako ng lalaki sa kanyang likuran at sinabing huwag akong gagalaw. May inilabas siyang buntot ng page at naghanda sa pagsugod sa aswang. Hindi ko tuloy maintindihan kung bakit niya ako inililigtas laban sa mga ito. Pero isa lang ang naiisip ko, baka kaya niya ako iniligtas para siya na ang bibiktima sa akin. Pinagmasdan ko siyang bihasang sinugod ang aswang gamit ang buntot ng page. Walang takot niya itong pinaghahampas na tinamaan naman kaagad sa muka, leeg, ilang parte ng kanyang katawan at paa. Umaangil na ang aswang ay hindi pa rin niya ito tinitigilan. Balak niyang lumpuhin ang nilalang kaya sinamantala ko ang pagkakataong iyon para makatakas sa kanya. Hindi na ako nag-aksaya ng panahon pa at dali-daling lumayo sa kanila. Nang makita kong bumagsak na ang aswang, nanginginig na lumayo ako sa lugar na iyon. Lalo na tinahabol na din ako ng lalaki. Balak niya yatang talagang sundan ako kahit saan. Kaya kahit wala na akong nakikitang pag-asa sa aking kapalaran ay pinagpapasa Diyos ko na lang ang lahat para kahit papano ay makapagpaalam ako sa mundo. Nang mapagod sa kakatakbo ay lumuhod ako at humagulgol ng iyak. Nakaligtas nga ako sa aswang pero sa serial killer na nasa likuran ko ngayon ay hindi. Ipinikit ko ang aking mga mata, ang naghanda sa aking kamatayan, nang bigla akong inalalayan ng lalaki patayo. Nagtataka niya akong dinanong kung bakit ba ako tumakbo. Hindi naman daw siya masamang tao. Napagkakamalan ko lang daw siya dahil alam ko na sinusundan niya ako. Pero may dahilan siya doon at iyon ay ang mahuli ang aswang na nambibiktima ng mga tao sa kanilang lugar. Wala na siyang pagpipilian kundi hayaan akong panipaniwalain ang sarili ko na ako nga ang kanyang sinusundan kahit hindi naman talaga. Sinabi niya sa akin na matagal na daw niyang balak na hulihin ang aswang dahil ito raw ang dumali sa kanyang lola na noon ay naglalako lang ng kakanin sa kalsada. Alam niyang matagal nang ginusto ng aswang na mabiktima ang kanyang lola. Dahil ito lang ang nakakaalam ng sekreto ng aswang. Hindi ako nakapagsalita at hinayaan na munang ikalma ang aking sarili. Alam kong masyado akong natakot pero ano ba ang magiging reaksyon ko? Dalawang nilalang sa dilim ang nakikipaghabulan sa akin. Isang mabuti at isang masama. Nagpakilala ang lalaki bilang Johnny at nakatira siya sa kabilang kanto kung saan ako tumakbo kanina. Araw-araw na niya pala akong napapansin sa patahian dahil ang lola pala niya ay dati ring nagtitinda ng kakanin doon. Napangiti ako, medyo nawala na ang takot ko sa kanya at alam kong hindi siya masamang tao. Nag-aalala lang ako sa bangkay ni Mang Rande na baka kami ang pagbibintangan, lalo na't ako lang ang nakakita nito sa loob. Muling ngumiti si Johnny at ipinakita ang kanyang ID. Isa pala siyang pulis at nakatuka ding magbantay sa lugar na iyon para nga mahuli ang kriminal na inakala niyang tao pero aswang pala. Labis-labis ang pasasalamat ko dahil sa aking nalaman. Hindi ko akalaing ang taong kinakatakutan ko ang siyang magliligtas pala sa akin sa tiyak na kapahamakan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako. Mula noong naging magkaibigan na kami ni Johnny, palagi na siyang nagpupunta sa patahian at hinahatid sundo pa ako. Ang dati akala ko ay kriminal, hindi naman pala. Naging katuwang ko pa ang lalaki sa pagtukoy sa kung sino-sino ang mga aswang sa paligid. Naroong itinuturo niya sa akin si Aling Bebang na nasa karinderya, si Mang Puldo na nasa junk shop, maging si Aling Elesa na nasa katapat na Xerox machine store. Hindi ako makapaniwala
kung gaano niya kabilis nalaman ang mga iyon. Para bang napaka-imposibleng kilalanin ng mga aswang, lalo na at medyo may hawig lang din naman ito sa kagaya namin. At totoo po, mismo nagimbal ako sa mga bali-balita na kahit pala Maynila ay napakaraming aswang. Lalo na sa bandang Divisoria, hindi sa paninira pa pero totoo po iyon. Makalipas lang ang ilang taon, tuluyan ang nawala ang trauma ko sa mga aswang. Alam kong kaya ko na silang labanan dahil nasa tabi ko lang si Johnny, na ngayon ay akin ang asawa. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po sa pakikinig. Tatapusin ko na po kasi ang ingay ng manok. Rita ng Tarlac.